Barangay Love Stories. Hindi na siguro mawawala sa uso ang pagbabayad ng utang na loob sa kapwa mo, lalo na sa ating mga Pilipino. Minsan o madalas, mas nababaon pa tayo sa utang na loob kaysa utang sa pera mismo. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang hindi makabayad ng utang na loob? Dear Papa Dudut, sabi ng iba, walang abusado kung walang magpapaabuso. Ginawa ko din ang kasabihan na ito para sa sarili ko dahil aminado akong inabuso ako. At aminado rin akong may kasalanan din ako doon. Ako nga pala si Troy, 35 years old, wala pang isang taon mula nang naganap ang ikukwento ko sa inyo tungkol sa amin ng 40 anyos kong kuya na si Goyo. Bagay nga siguro sa kanya ang pangalan niya, naisip ko lang. Lagi kasi niya akong nagogoyo noon para tulungan siya sa mga pasanin niya sa buhay. Pareho na kaming pamilyado at may mga responsibilidad na sa buhay, pero mas pinili ni kuya na idagdag ang sarili niya sa mga obligasyon ko. Hindi ko na kasanayang tumanggi kapag hinihingan ako ng tulong ng mga mahal ko sa buhay. Lalo na si Kuya Goyo. Kaya siguro panay noon ang lapit niya sa akin dahil alam niya ang kahinaan kong yon. Inabuso niya ang pagiging mahina ko sa aspetong yon at patuloy na sinasahod ng mga kamay niya sa akin sa tuwing alam niyang may maibabahagi ako sa kanya. Ang naaalala kong nagpabago ng buhay naming magkapatid ay noong nilapitan niya ako para tulungan siyang makahanap ng trabaho rito sa Maynila. Wala siyang pasabing nagtungo sa bahay naming mag-asawa, Papa Dudut. Nagulat na lamang ako nang madatnang ko siyang kampanting nakaupo sa sala namin. Tiningnan ako ng aking asawa, si Charlene, bago siya nagpaalam para pumasok sa kwarto namin. Iniwan kami ni Charlene sa sala para makapag-usap na magkapatid. May hinala na ako sa kung ano man ang dahilan ng pagpunta ng kapatid ko sa bahay. Hinintay ko na lamang na kumpirmahin niya yon kapag nagsalita na siya. Marami muna siyang naging kwento para mapaikot ako. Kabado na ako noon at halos hindi ko na maintindihan ang mga sinasabi niya dahil tumatakbo na sa isipan ko ang mga posibleng tulong na gusto niyang hilingin sa akin. Noong medyo nakapag-ipon na siya ng lakas ng loob ay sa kanya sinabi ang totoong intensyon niya sa pagpunta sa Maynila. Sa huli ko lang din napansin na meron pala siyang dalang malaking bag na hula ko noon mga damit at sapatos niya. Mas lalo akong kinabahan dahil nakumpirma nga ang isa sa mga hinala ko sa pagluwas niya sa Maynila. Siguro naman napansin mo na itong dalawang bag ko sa gilid ng sofa nyo. Ngayon lang din nung sinipa mo. Kasi parang ayaw mo igawi yung mata mo sa bag ko Pasensya ka na kuya, nakatutok lang kasi ako sa mga sinasabi mo Ay, lalakasan ko na loob ko ha. May kinalaman kaya sa sasabihin mo yung mga bag na dala mo? Oo, meron. Ano bang balak mo kuya? Nahihiya ako Ngayon ka pa mahihiya, marami ka nang nahinging pabor at tulong sa akin. Mukhang binibilangan mo na ako Hindi dapat ganyan kapag kadugo. Wala naman ako masamang intensyon sa sinabi ko. Andito na rin naman tayo. Troy, lumuwas ako rito sa Maynila para humingi sana ng tulong sa'yo. Kailangan mo ba ng pera kuya? Kasi kung oo, malabong mapahiram kita. Kasi simula pa lang naming magbayad ng loan Kailangan ko nga ng pera pero huwag kang mag-alala. Hindi ako hihingi sa'yo. Ano bang may tutulong ko sa'yo? Bahay. Hindi kita kayang bilhan ng bahay kuya. Kaya nga ako nag-loan para may pandagdag ako sa down payment ng kukunin naming bagong bahay ni Charlene. Hindi ako hihingi ng bahay, ikaw talaga.
Kailangan ko sana na matutuloy ang pansamantala rito sa Maynila para sa papasukan kong trabaho. Pwede kitang tulungan sa Sabado para maghanap tayo ng matutuluyan mo. Saan ka ba nakakuha ng trabaho? Wala pa nga eh. Ha? Akala ko naman may nakuha ka ng trabaho. Dapat unahin mo yun bago ka humanap ng matutuluyan. Yung titirahan mo dapat malapit lang dun sa trabaho mo. Yun nga rin ang naisip ko eh. O paano yan? Gusto ko sana na kung pwede. Kung pwedeng ano? Kung hindi naman masyadong abala eh. Pwede bang dito muna ako sa inyo ni Charlene makituloy? Habang naghahanap ako ng trabaho? Mga gaano ka kaya katagal bago ka makahanap ng trabaho? Ipanalangin mo na bago matapos ang buwan makahanap na ako ng trabaho. Para makaalis na rin kagad ako dito. Pwede ba? Ang hirap kasi maghanap ng trabaho dito sa Maynila, kuya. Marami kang kakumpetensya. Alam ko naman kung anong kakayahan ko. Malaki man ang kompetisyon, alam kong kaya ko yung maipanalo. Ako pa ba? Wala ka bang tiwala sa Kuya Goyo mo? May tiwala naman. Malaki tiwala ako sa'yo. Kaya lang kasi, paano yung mag-ina mo sa probinsya? Kaya ba nilang malayo sa'yo? Si Nadina? Ayos lang yun. Suportado niyang pagluwas ko dito sa Maynila. Alam niyang kailangan namin magsakripisyo na malayo sa isa't isa dahil lumalaki na rin ang anak namin. Yun nga kuya Lumalaki na ang anak ni Dina kaya kailangan niya ng tatay na makikita niya araw-araw para gabayan siya. Malaking gabay na si Dina sa anak namin. May tiwala ako sa asawa ko. Di kasi natin masasabi. Para namang ayaw mo akong tulungan, Troy. Hindi naman sa ganun. Ang dami mong naiisip na rason para tablahin ako Ayaw mo bang umasenso ko katulad mo? Aba syempre gusto ko. Kaya lang ano? O sige na, payag na ako. Talaga? Yun! Wala nang baw yan ha? Oo, kakausapin ko si Charlene mamaya. Ayos lang ba sa'yo kung dito ka lang sa sala matutulog? Isa lang kasi ang kwarto rito Ay naku, walang problema. Kahit sa banyo mo pa ako patulugin, ayos lang. Nakita ko kung gaano kasaya si kuya noong pumayag akong makituloy muna siya pansamantala sa bahay namin ni Charlene. Wala na naman akong nagawa, Papa Dudut. Nasabi ko naman sa inyo na kahinaan ko talaga ang mga mahal ko sa buhay, kabilang na roon syempre si Kuya Goyo. Walang palya ang paghingi niya noon ng tulong sa akin. Malaki pa nga ang utang niya sa akin na hindi ko sinabi kay Charlene dahil siguradong pag-aawayan naming mag-asawa. Hindi ko na siningil pa si kuya sa mga inutang niya dahil alam kong wala siyang kakayanan para bayaran ako. Palipat-lipat din kasi noon ang trabaho si kuya sa probinsya, pinakamatagal na siguro niyang naging trabaho ay yung pagbabantay ng maliit na warehouse sa amin. Inabot siya ng 10 buwan bago siya tinanggal dahil nakahanap na raw ng bagong magbabantay sa warehouse. Naalala ko na ng mga sandaling yon, ang galit niya nang malaman niyang tinanggal siya para ipagpalit sa mas bata. Sinubukan niyang pagwalaan ng boss niya pero pinigilan ko siya, Papa Dudut. Sinabi ko na makakahanap pa siya ng bagong trabaho at inabutan ko siya ng 2,000 para makapagsimula siyang muli. Hindi siya kagad nakahanap ng trabaho kaya napilitan akong pautangin siyang muli. Halos hindi natapos ang pagpapautang ko sa kanya, Papa Dudut. Mabuti na lamang at nakapasok siya ng trabaho sa palengke kaya nahinto na ang pag-utang niya. Yun nga lang, Papa Dudut, natanggal din siya sa trabaho niya sa palengke kaya naisipan na niyang lumuwas ng Maynila. Hindi man lang niya itinawag sa akin ang mga nangyari. Ginulat na lang niya ako sa pagdating niya. Wala akong naisip na matinding dahilan para makahindi sa kanya dahil nakonsensya naman ako kung hindi ko siya tutulungan. Pamilyado rin naman akong tao kaya alam ko noon na kailangan ni Kuya Goyo na mabuhay ang kanyang mag-ina dahil siya na lamang din ang inaasahan sa kanila. Naawa ko sa kanya kaya siguro lagi niya akong napapapayag sa mga hiling o pabor niya. Papa Dudut, noong gabi ay kinausap ko na si Charlene sa naging desisyon kong kupkupin muna si kuya pansamantala habang naghahanap siya ng trabaho. Natakot ako sa magiging reaksyon ni Charlene lalo't nag-decide na akong
na nag-decide ako nang hindi man lang siya kinukonsulta. Nasa kwarto na kami noon at handa na para magpahinga. Nakaharap siya sa salamin habang sinusuklay ang buhok niyang abot hanggang balikat. Pinagbasdan ko siya at hinintay na matapos ang ginagawa niya bago ko binuksan ang aking bibig para sabihin sa kanyang nangyari sa pag-uusap namin ni Kuya Goyo. Lusaw na ako. Ha? Kanina ka pa nakatitig sa akin habang nagsusuklay eh. Sorry. Nagandahan lang siguro ako. Sa suklay o sa akin? Siyempre sa'yo. Kahit anong suklay pa ang nakapaligid sa'yo, ikaw pa rin ang tititigan ko. Pakilig naman to. Charlene? Nako, mukhang may kailangan ka. Paano mo naman nasabi? Kilala na kita. Kapag may kailangan ka, bobolahin mo muna ako, tsaka mo babanggitin ng seryoso ang pangalan ko. Grabe ka naman. O bakit? Wala ka bang kailangan? Meron. Di tama ako. Babae talaga lagi ang tama eh. Dahil may kailangan ako, hindi na ako makikipagtalo dyan sa sinabi mo. Sana palagi kang may kailangan. Naghahanap kasi ng trabaho si Kuya Goyo. Parang nabanggit nga niya kanina sa akin nung dumating siya. Hindi ko lang masyado tinanong kasi masusunog na yung piniprito kong isda. Nagpapatulong kasi siya sa akin eh. May opening ba na trabaho sa kumpanya niyo ngayon? Walang opening dun, tsaka hindi naman pwede si Kuya ron. Yun nga rin ang naisip ko. Ano bang tulong ang kailangan niya? Kailangan niya ng matutuluyan. Troy, wag mo sabihin… Nagipit na rin kasi ako kanina eh. So nagdesisyon kang patuloyin siya rito nang hindi man lang ako sinasabihan? Sorry, Troy naman! hindi lang ako makahindi. Kailan ka ba matututong humindi sa kapatid mong yan, ha? Akala ko naman makikitulog lang ngayong gabi rito sa bahay. Yun Mga pala… ilang araw lang naman siguro siya rito. Siguro? Yan ba ang pangahawakan mo? Siguro? Kailangan ko magtiwala sa kanya. Sana makahanap siya agad ng trabaho para makaalis na siya rito. Paano kung wala siyang mahanap? Alam mo namang hindi sapat ang kinikita nating pareho ngayon. May loan pa tayong kailangan bayaran. Nagalaw na nga natin yung ibang ipon natin dahil ilang beses nang nagkasakit ang baby natin. Alam ko naman yun. Gusto ko nga sanang tumanggi kanina pero naawa kasi ako kay Kuya. Sa atin, kailan ka maaawa? Kumpara naman sa buhay niya, mas nakakaangat tayo. Di pa tayo umaabot sa punto na kailangan tayong kaawaan. Alangan namang hintayin pa nating umabot tayo ron. Hindi tayo aabot doon. Masipag tayong pareho. Kung magpapatuloy ka magpaabuso sa kapatid mo, mabilis lang tayong aabot doon, maniwala ka. Huwag ka namang ganyan, Charlene. Ang sinasabi ko lang, may kanya-kanya na kayong buhay. May kanya-kanya na kayong pamilya. Kailangan natin minsan magdamot dahil may sarili na tayong obligasyon. Hindi ko kasi magawa yun kay Kuya eh. Alam mo namang siya na lang ang natitirang pamilya ko. Siya na lang ang natitirang pamilya mo? Anong tawag mo sa amin ng anak mo? Ano kami para sa'yo? Halaman? Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Alam mo namang hirap ako magpaliwanag, Charlene. Sana intindihin mo na lang ako. May magagawa pa ba ako? Nakapagdesisyon ka na. Hindi na to mauulit. Sa susunod sasabihin ko na muna sa iyo yung mga hiling ni Kuya bago ako magdesisyon. Promise. So may inaasahan ka pang susunod na pabor sa kuya mo. Sana wala na pero… Charlene naman. Alam mong mahina ako magpaliwanag eh. Ano pa nga ba magagawa ko kundi intindihin ka na lang? Ayusin mo na lang yung kama. Matulog na tayo. Papadudod tinalikuran ako ni Charlene habang nakahiga kami sa kama. Alam ko noon na masama pa rin ang loob niya pero wala na siyang magawa, papadudod. Nahiya ako sa asawa ko dahil dagdag pasanin na naman sa bayarin namin si Kuya Goyo. Mas malaki ang ambag noon ni Charlene sa mga bayarin namin sa bahay kesa sa akin.
dahil mas maganda ang pinagkakakitaan niya. Kaya naman talagang dinalangin ko na sana'y makahanap kaagad ng trabaho si Kuya Goyo. Hindi na ako nakatulog pa kaya mas pinili kong magbukas ng Facebook, baka sakaling may matisod akong trabaho para kay Kuya. Nabigo ako sa paghahanap kaya nahiga na lamang akong muli, Papa Dudut. Sa pagpikit ko ay nahila agad ako ng antok. Nakatulog ako kaagad at nakapaglakbay na ang utak ko sa mundo ng mga panaginip. Sa panaginip ko ay nagbalik ako sa pagiging bata at kasama ko raw noon ang Kuya Goyo ko. Hawak niya noon ang kamay ko at nasa gilid kami ng kalsada. Hinihintay daw namin noon ang mga magulang namin at may nakita kami mula sa kaliwa na sasakyan na paparating at papalapit sa amin. Na-excite kaming pareho ni Kuya pero paglapit sa amin ng sasakyan ay nakita naming karo pala ito ng patay. Sinilip namin ang loob ng karo at doon ay nakita namin ang mga kabaong ng magulang namin. Doon ako nagising, Papa Dudut. Pinagpawisan ako sa pagkakabangon ko at napatingin ako kay Charlene na mahimbing pa rin sa kanyang pagtulog. Bumangon ako sa kama at saka tinungo ang banyo. Naghilamos ako roon para mawala ang takot sa mukha ko. Napatingin ako sa salamin sa banyo at doon ay biglang nanumbalik lahat ng alaala ko noong namatay ang mga magulang namin ni Kuya Goyo noong bata pa lamang kami. Namilit akong magpabili ng laruan sa mga magulang ko sa palengke at doon ay naganap ang trahedyang nagwasak sa pamilya namin. Nagkaroon ng barilan sa pagitan ng mga armadong kalalakihan at mga pulis sa palengke kung saan ay andon ang mga magulang namin. Napatay ng mga armadong lalaki ang mga magulang namin, Papa Dudut. Mula noon ay kami na lamang ni Kuya ang naging magkasama sa buhay. Palipat-lipat kami noon ng tirahan. Pinagpasapasahan kami ng mga tiyahin namin noon na ampunin kapalit ng pagiging kasambahay namin sa kanila. Kapag nanawa na sila sa aming serbisyo ay saka kami paaalisin. Nung wala nang kumupkup sa amin ay si Kuya na ang nagsikap na itaguyod kami sa buhay. Pinag-aral niya ako habang nagtatrabaho siya. Hindi na siya nakapag-aral pa dahil mas inuna niya ako. Kaya pinangako ko sa sarili ko na tutulungan ko siya sa abot ng makakaya ko dahil malaki ang naging utang na loob ko sa kanya. Papa Dudut, yun ang totoong dahilan kung bakit hindi ko siya magawang hindian sa lahat ng mga hinihingi niyang pabor sa akin noon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagsimula na ngang tumira si Kuya Goyo sa bahay namin ni Charlene. Hindi naman pinaramdam ni Charlene na masama ang loob niya, alang-alang sa akin. Sa unang linggo pa lamang na nakatira siya sa bahay ay nahirapan na kaming mag-asawa. Kami ni Charlene madalas ang nag-a-adjust noon sa pakikisama sa kanya, Papa Dudut. Naging makalat ang sala dahil sa mga gamit niya na sinasabit niya lamang kung saan-saan. Nahiya na tuloy kaming tumanggap ng bisita dahil sa itsura ng sala namin. Nangamoy paa at pawis na rin sa bahay dahil nakakatamarang maligo ni Kuya at di namin masabi ni Charlene sa kanya dahil baka ikasama ng loob niya. Nahiya nga ako kay Charlene dahil siya ang naglilinis ng kalat ni Kuya. Tuwing lumalabas noon si Kuya ay saka nililinis na Charlene ang mga naging kalat niya mula sa sala hanggang sa banyo. Hindi ako nakarinig ng reklamo kay Charlene pero nararamdaman kong hindi siya masaya sa mga nangyayari. Lagi na rin kaming nauubusan noon ng pagkain dahil masibang kumain si Kuya. Naging mapili rin siya sa mga pagkain at madalas ay siya ang nagsasabi sa amin kung ano ang gusto niyang kainin. Buti sana kung nag-aambag siya sa amin noon pero ni piso ay hindi kami nakakatanggap sa kanya dahil wala pa naman siyang nahahanap na trabaho. Hindi pinalad si Kuya na makakuha kaagad ng trabaho tulad ng inaasahan niya, Papa Dudut. Nainis siya dahil pakiramdam niya mas magaling siya sa mga nakasabayan niyang nakukuha sa mga sinubukan niyang pasukan. Dahil nga rin siguro sa galit kaya napadalas ang pag-inom niya ng alak. Panay noon ang hingi niya sa akin ng pangbili ng alak at pulutan. Hindi ko yun sinabi kay Charlene dahil siguradong mas lalong magagalit ang asawa ko sa akin.
Pinakiusap ko na lamang kay kuya na kung iinom siya ay dapat tulog na ang asawa ko. Madalas na rin akong napupuyat noon dahil gusto niyang samahan ko siya sa pag-inom dahil nalulungkot daw siyang mag-isa. Sinamahan ko na lamang kahit isang shot lang ako para wala na rin siyang maging sama ng loob sa akin. Tulad na lamang noong minsang inaya niya akong mag-inuman. Tumanggi ako dahil sinabi ko na maaga akong aalis ng bahay. Nagtampo siya at pinaramdam sa akin na malungkot siya dahil sa nangyayari sa buhay niya. Napilitan tuloy akong magpuyat para lamang masamahan siya, Papa Dudut. Ang hina mo namang uminom, Troy. Para kang bagito sa inuman eh. Isang shot pa. Baka kasi sumakit ang ulo ko bukas pagising, kuya. Marami akong kailangan sikasuin sa trabaho kaya maaga akong papasok. Trabaho na naman ang pinoproblema mo. Hayaan mo nga muna yan. Magpasaya na lang tayo ngayon bago pa magising si Charlene. Narinig kaya niya tayo? Maririnig niya tayo kung panay ang taas mo ng boses, kuya. Tsaka bago pa niya tayo marinig, mas maganda kung matutulog na tayo. Ituloy na lang natin ang inuman na to kapag day off ko na. Gusto ko lang naman kasi makatulog eh. Kaya ako umiinom. Eh di matulog ka na. Subukan mo lang pumikit. Di naman kailangan idepende sa alak ang pagtulog. Oh, kukunin ko na tong alak para maitago ko na. Muntik na nga palang makita ni Charlene nung isang gabi yung alak na di mo naubos. Mabuti na lang nahila ko siya palayo sa ref bago pa niya nakita. Kaabanggit mo kay Charlene, lalo ko tuloy namimiss ang asawa ko si Dina. 30 na rin si Charlene, no? Oo, 30 na nga. Pareha sila ni Dina. Namiss ko tuloy yung pagbubunga nga ng asawa ko kapag may kapalpakan ako. Mula nang lumuwas ako rito sa Maynila biglang nanahimik ang mundo ko. Pero alam mo, bigla ko hinarap yung ingay ng asawa ko. Baka oras na para umuwi ka sa inyo, kuya. Sigurado ako namimiss ka na rin ni Dina. Kung pwede lang eh. Pero nangako ako na hindi ako uuwi hanggat wala akong trabaho. May intindihan naman niya siguro yon. Di naman ganun kadali maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Nakapagbitiw na rin ako ng salita. Sabi ko nga, may intindihan ka niya. Ganyan din naman si Charlene nung unang beses na nawalan ako ng trabaho at kinailangan ko maghanap ng bago. Naintindihan niya na di madali humanap ng trabaho sa panahon ngayon kaya sigurado ako na ganun din si Dina kapag sinabi mo sa kanya. Alam ko naman kaya niya ako maintindihan. Pero andun pa rin yung hiya eh. Namimiss ko talaga si Dina. Oo, sakit ng ulo minsan ng mga babae sa buhay natin. Pero kapag nawala naman sila, saka natin hinahanap-hanap. Sana nga magkasama na kayo ni Dina, kuya. May paraan naman para magkasama kami ulit na mag-ina ko. O edi gawin mo. Pwede kaya? Paanong pwede? Gusto ko sanang paluwasin sila rito sa Maynila eh. Tapos? Nakakahiyaman sa'yo, bunso. Pero hihiling sana ulit ako ng pabor. Pabor ulit? Naku, ayan na. Mukhang nakakahiya nang pasadahan yung pabor na sinasabi ko. Kung kaya ko, pwede naman kitang pagbigyan sa pabor na yan kung ano man yan. Madali lang naman tong pagbigyan. Ano nga? Ayos lang ba kung luluwasin na Dina rito sa Maynila? Sagot naman nila ang pamasahe. Huwag kang mag-alala. Hindi ako hingi sa'yo kasi nakakahiya na rin. Di naman ako may-ari ng Maynila eh. Lumuwas lang sila kung kailan nila gusto. Hindi ko naman may pagbabawal yun. Pero pag-aari mo kasi itong bahay. Ha? Anong ibig mong sabihin, kuya? Ito naman hindi pa makalata sa gusto kong puntuhin. Sige, didiretsohin ko na nga. Pwede bang makituloy din dito mag-ina ko? Hala, parang hindi na tayo kakasya rito sa bahay niyan. Ikaw pa nga lang dito sa sala halos sakop mo na. Kahit naman pareho mag-ina ko. Kaya ko na silang isiksik dito sa sala kasama ko. Hindi naman sila magiging komportable nun. Kawawa naman sila. Mas kawawa sila kung hindi nila ako makakasama. Tsaka baka hindi sila komportableng gumalaw dito. Baka mahiya si Dina. Naku, makapal ang mukha nun. Wala nang hiya-hiya sa panahon ngayon. Ano, tawagan ko na ba si Dina para palosin na bukas? Hala, agad-agad? Sabik na kasi ako makasama sila eh. Ipagpapaalam ko muna kay Charlene, kuya.
Paano kung hindi siya pumayag? Ayun lang. Ang hirap na di makasama mag-ina ko. Nawawalan ako ng inspirasyon para makahanap ng trabaho. Gawin mo na lang munang inspirasyon ng pagkakalayo nyo. Para mas lalo kang ganahan na maghanap ng trabaho. Kapag mabilis ka makakuha ng trabaho, mas mabilis mo silang makikita, di ba? Wala na ba talagang tsansa na pumayag ka? Alam mo naman na kailangan kasama ko si Charlene na magdesisyon. Mag-asawa kami. Baka naman pwede mong palagpasin to ulit nang hindi na kinukonsulta sa kanya. Saka mo na lang sabihin kapag nandito na yung mag-ina ko. Para wala na siya magawa. Magagalit naman yun kapag binigla natin siya. Mag-uusap na muna kami. Naalala ko mula nung namatay sila nanay at tatay. Sa akin ka lang lagi humingi ng tulong at pabor. Ni minsan, hindi kita tinanggihan, no? Oo, hindi ka nga tumanggi. Kasi ganun kapag katugo mo. Lalo na kung malaki na itulong sa'yo. Sige, tawagan mo na si Dina. Paluwasin mo na siya kung kailan siya pwede. Paano si Charlene? Kala ko ba mag-uusap muna kayo? Baka di pumayag yun. Ako nang bahala. Nakapagbitiw na naman ako ng salita at alam kong hindi yon magugustuhan ni Charlene kapag nalaman niya. Napapayag ko nang matulog si kuya after niyang tawagan si Dina para paluwasin na sila pag sikat pa lamang ng araw. Nagpasalamat si kuya sa akin at sinabi na masaya siyang nakakabayad na ako ng utang na loob sa kanya. Sinagot ko na lamang yon ng matipid ng ngiti at saka nagpaalam na para pumunta sa kwarto namin ni Charlene. Inasahan kong tulog na ang asawa ko pero pagkabukas ko ng pintuan ay nakita ko siyang nakasandal lamang sa headboard ng kama at nagbabasa ng libro. Nakasuot ng reading glasses niya na medyo lumuluwag na sa kanya. Nang maramdaman niya ang pagpasok ko ng kwarto ay napatingin siya sa direksyon ko. Initian niya ako at inaya na sa kama para magpahinga. Nag-aalangan pa ako at sinabing magbabanyo muna ako. Hindi naman ako naiihi o di kaya naman ay kailangang madaliin ang pagsisipilyo pero nagtagal ako sa banyo para practicein kung paano ko sasabihin kay Charlene na napag-usapan namin ni Kuya Goyo. Noong sa tingin ko ay kaya ko nang harapin si Charlene ay saka ako lumabas ng banyo. Napansin niya na siyempre nagtagal ako sa banyo. Alam niyang kapag nagtutungo ako doon mabilis lamang dahil na liliitan ako sa banyo namin at pakiramdam ko ay hindi ako makahinga. Inaya niya akong muli para tabihan siya. Ibinabana niya ang librong binabasa niya at saka tinanggal ang reading glasses niya. Hinarap niya ako at parang gusto akong lambingin. Nakita ko yung oportunidad para sabihin sa kanya ang napag-usapan namin ni Kuya Goyo. Napalunok pa ako ng malakas nang nilapit na niya ang mukha niya sa akin. Doon ay napansin niyang parang may gusto akong sabihing seryoso sa kanya. Tiningnan niya akong muli sa mukha at parang hinuhulaan kung ano ang laman ng isipan ko. Hindi ako noon makatingin sa kanya dahil nakakaramdam ako ng kaba, Papa Dudut. Napahinga siya ng malalim at saka kinumpronta ako sa posibleng problema na nasa isipan ko. Hindi ko pa man nasasabi noon pero dumilim na ang itsura niya, Papa Dudut. Nasira ko tuloy ang mood niya. Kung bakit naman kasi nasakto pa na humingi ng pabor noong gabing yon, si Kuya Goyo. Tapatin mo na ako, Troy. Ha? Anong ha? Sabihin mo na sa akin kung ano man yung gusto mong sabihin. Paano mo naman nahulaan na meron akong sasabihin sa'yo? Namula agad ang mga tenga mo nung tinignan kita. Hindi ka makatitig sa akin. Pinagpawisan bigla ang ilong mo kahit naka-aircon tayo. Senyales yan na may bumabagabag sa'yo. Grabe? Ganyan mo na ba ako kakilala? Ang tagal na nating nagsasama. Ang dali mo na lang talagang basahin. Magagalit ka ata kapag sinabi ko eh. Mas magagalit ako kapag hindi mo sinabi ngayon. Mag-promise ka muna na di ka masyadong magagalit
Ayoko mangako. Nagkausap kasi kami ni Kuya Goyo kanina. Good news ba yan? Aalis na ba siya? Kailan? Walang aalis pero may darating. Ano na naman yan, Troy? Luluwas bukas yung mag-ina ni Kuya. Si Nadina? Oo, Sana sinabi mo na hindi sila pwedeng tumuloy dito sa bahay, ha? hindi eh. Bakit hindi? Mamaya umasa sila na pwede sila rito sa bahay. Saan sila matutulog niyan kapag dumating sila? Natawagan na kasi ni Kuya si Dina. Tinawagan ng kuya mo si Dina? At nasabi na ni Kuya na sa sala sila matutulog ng pamilya niya. Ano? Oo, hinaan mo lang ang boses mo. Baka magising si baby. Nasisiraan na ba siya ng ulo? Bakit siya magdedesisyon na patuloyin na mag-ina niya rito? Bahay niya ba to? Sabi ko nang hinaan mo lang ang boses mo eh. Kumalma ka nga. Wag mo akong utusang kumalma dahil nanggagalaiti na ako sa galit ngayon. Ang kapal ng mukha ng kuya mo para patuloyin dito ang mag-ina niya nang hindi man lang nagpapasabi sa atin? Actually, sa akin siya nagpaalam. At pumayag ka agad? Oo, Pumayag ka nang hindi man lang muna sinasabi sa akin? kapatid ko kasi yun eh. At asawa mo ako! Bahay natin to! Tayong dalawang dapat magdesisyon dito! Hindi pwedeng ikaw lang! Naipit na rin kasi ako kanina. At mas lalo ka pang gigipitin ng kuya mo kung patuloy mo siya pinagbibigyan sa mga gusto niya! Ngayon lang naman to. Anong ngayon lang? Akala mo ba hindi ko alam ang mga palihim mong pag-aabot ng pera sa kanya? Hindi lang ako kumikibo pero alam ko yon. Di ko lang kasi talaga matanggihan si Kuya eh. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Magkapatid kayo! Dapat nga walang bayaran ng utang na loob eh. Lalo na parehas pa kayong pamilyado. Naaawa rin kasi ako kay Kuya. Nalulungkot siya kasi wala na nga siyang mahanap na trabaho, di pa niya kasama yung mag-ina niya. At sa ating ba hindi ka naaawa? Kaya naman natin eh. May mga trabaho tayo tapos mapalad pa tayo na magkasama tayo sa iisang bahay. Hindi tulad ni Kuya. Bakit parang kasalanan natin kung nakakaangat tayo sa kanila? Kasalanan bang nagsikap tayo para makuha yung mga meron tayo ngayon? Kailangan ba nating mag-guilty sa estado natin dahil lang hindi natin sila katulad? Naaawa lang naman ako. Pansamantala lang din naman to. Pansamantala? Ganyan din ang sinabi mo sa kuya mo eh. Pansamantala lang siya rito pero ilang buwan na ba siyang nakakalibre ng tirahan dito? Baka makatulong ang mag-ina niya para maging ganado siya sa paghahanap ng trabaho. Ako, kailan kaya ako gaganahan sa sitwasyon natin ngayon? Hindi ko na maayos ang pagbabudget para sa atin ng kuya mo tapos magdadagdag pa ng panibagong papalamunin? Hindi naman sila basta-basta palamunin, Charlene. Pamilya ko pa rin sila. Pamilya mo rin kami ng anak mo, Troy. Isipin mo muna ang kapakanan namin bago ang iba. Pwede bang hayaan mo na? Nakapagdesisyon na ako eh. Gagawa na lang ako ng paraan para makaraos tayong lahat. Hindi ko pwedeng pabayaan na lang ang kapatid ko. Dahil nung mga bata pa kami at ako ang nangangailangan, di niya ako pinabayaan. Papadudot yun ang unang beses na nasigawan ko ng ganon si Charlene. Kilala ako bilang kalmadong tao pero napuno na rin kasi ako sa mga nangyayari. Mali ko na sinigawan ko ng ganon si Charlene dahil hindi rin naman niya alam ang tunay na dahilan kung bakit patuloy ako sa pagtulong sa Kuya Goyo ko. In-explain ko naman yon sa kanya at tinanggap niya ang mga sinabi ko pero alam kong masama pa rin ang loob niya dahil sinigawan ko siya. Nakonsensya ako at humingi ng sorry sa mga nagawa ko, Papa Dudut. Tumango lamang siya noon at saka sinabing magpahinga na. Pinuntahan niya sa crib ang baby namin at nung kontento na siya sa pagkakatulog ng anak namin ay saka naman siya bumalik sa kama. Sinubukan kong halikan siya pero umiwas siya sa akin, Papa Dudut. Tinalikuran niya ako at saka hinila ang kumot sa pwesto niya. Nanakit ang ulo ko noon sa pinaghalong stress at nabiting alak. Hindi ako nakatulog kakaisip sa mga nangyayari sa bahay namin. Umaga na noong natapos akong pagurin ang utak ko, Papa Dudut. Naghanda na ako para pumasok sa trabaho at hindi pa rin ako kinikibo noon ni Charlene at hindi naman nakahalata si Kuya na nag-away kaming mag-asawa noon.
Bago ko umalis ay narinig ko pang nag-uusap sina Dina at Kuya Goyo. Rinig ko noon ang saya ni Kuya habang binibilinan si Dina kung saan siya bababa para mapuntahan at masundo siya ni Kuya. Noong natapos ang tawag ay agad akong niyakap ni Kuya para magpasalamat. Kahit papaano ay nawala naman yung stress ko dahil napasaya ko si Kuya Papa Dudut. Hiniling ko noon na sana ay maging inspired na si Kuya sa paghahanap ng trabaho para rin makaalis na sila sa bahay. Alam ko kasi noon na hindi matatapos ang away namin ni Charlene hanggat andon sina Dina at Kuya. Gusto ko na rin syempreng maging payapa noon ang pagsasama namin ni Charlene. Alam ko naman na hindi madamot at hindi masamang tao ang asawa ko. Nadala lang siya ng emosyon dahil marami nga kaming utang na kailangang bayaran, tapos ay daragdag pa ang pamilya ni Kuya na kailangan naming buhayin. Mula noon Papa Dudut ay nanlamig na sa akin si Charlene at madalas kapag nag-uusap naman kami ay ramdam ko ang galit sa kanya. Pinigilan ko na lamang ang sarili kong huwag magpadala sa galit dahil naipit din naman si Charlene sa sitwasyon na meron ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam ni Kuya Goyo si Dina sa isang beer house. Dating nakikitable si Dina sa mga customers ng beer house na pinasukan niya, Papa Dudut. At minsan ay nakatable nga niya si Kuya. Nagkaroon ng interes si Kuya kay Dina dahil sa pagiging totoo daw ni Dina. Natuwa siya dahil takles at malakas ang self-confidence ni Dina. Yun daw noon ang tipo ni Kuya sa isang babae. Mabilis silang nagkahulugan ng loob. Naging silang dalawa at nag-live-in ng ilang linggo mula noong sagutin ni Dina si Kuya. Hindi naman pinatigil ni Kuya si Dina sa pagtatrabaho sa beer house dahil malaki ang kita ni Dina sa pagpapabili ng latest drink sa mga customers niya. Inahatid sundo ni Dina noon ni Kuya gamit ang pinapasada niyang tricycle. Naging masaya silang dalawa kahit paminsan-minsan ay nagdududa si Kuya kay Dina dahil sa dami ng mga nakaka-table noon ni Dina. Nilakasan na lang daw ni Kuya ang tiwala niya kay Dina para hindi na sila mag-away dahil trabaho lamang yon. Hanggang sa nabuntis na si Dina. Nagduda pa kami ni Kuya noong simula dahil tumagilid ang tiwala niya kay Dina 1 buwan bago siya nabuntis. Nagkahiwalay sina Dina at Kuya pansamantala para makahinga dahil panay noon ang away nila. Hanggang si Kuya na rin ang unang lumapit kay Dina para makipagbalikan dahil nami-miss na raw niya si Dina. Nagkabalikan sila noong 6 na buwan nang buntis si Dina. Sinabi nga sa akin ni Kuya kahit na hindi siya ang ama ng pinagbubuntis ni Dina ay tatanggapin daw niya. Huwag lamang mawala si Dina sa kanya. Doon ko nakita na mahal ni Kuya si Dina, Papa Dudut. Noong nanganak na nga si Dina ay hindi nila napag-usapan pang muli kung si Kuya nga ang ama ng batang yon. Naging masaya naman silang pareho lalo na noong umalis na si Dina sa beer house. Akala ko nga noon ay magkakahiwalay sila pero naging matatag naman ang relasyon nila. Kahit marami silang mga naging problema. Masyadong na in love si Kuya kay Dina at nakita kong muli ang pagmamahalan nilang yon noong tumira na nga sila sa amin. Hindi ko noon makalimutan ang unang beses na nagsabay-sabay kaming kumain. Kakarating lang din noon ni Dina galing sa probinsya at nakatulog na nga ang mga anak namin. Kaya kumain na kami, Papa Dudut. Dina, damihan mo kain mo ng kanin ha. Marami silang bigas dito. Kasi buwan-buwan merong rice allowance to si Troy sa trabaho niya. Ganun ba? Uy, baka naman pwede makahingi kahit isang salup lang ng bigas para ipadala ko sa kapatid ko. Basta ba may extra walang problema. Joke lang yon, Troy. Baka mamaya magalit tong si Charlene. Bakit naman ako magagalit?
Feeling ko lang naman. Lagi ka kasing nakasimangot. Kaya pakiramdam ko konting mali lang namin ni Goyo, sasakalin mo na kami. Grabe ka namang manghusga. Hindi naman, uy. Binabase ko lang din kasi sa facial expression mo. Ayun na nga. Di ba panghuhusga na yon? Nga pala Kuya Goyo. Meron pala ako nakitang opening dun sa isang eatery malapit sa trabaho ko. Naghahanap sila ng kusinero. Wag doon! Huh? Bakit naman? Hindi naman marunong magluto tong si Goyo. Magpakulo nga lang ng tubig hindi pa niya magawa ng maayos. Magluto pa kaya? Naku, pas ako dyan, tol. Itong si Dina magaling magluto. Ay naku, totoo yan! Lasang-lasa ko kung may mali sa niluto. Kahit nga may sipon ako malakas pa rin ang panlasa ko. Ah, talaga? Ay oo, Charlene! Parang itong niluto ni Troy na adobo na sobrahan sa toyo. Dapat mas marami ang nilalagay na suka kaysa sa toyo. O tingnan mo tuloy, ang alat! Ako ang nagluto ng adobo na yan. Hindi si Troy. Ah, ganun ba? Next time, mas marami ng konti ang suka kaysa sa toyo, ha? Tsaka wag masyadong babara ng asukal. Hindi ko na tuloy alam kung adobo pa ba ito o humba. Payo lang naman. Salamat sa payo. You're welcome. Mauna na pala ako sa kwarto. Matutulog ka na? Tatawagan ko lang yung coordinator natin para sa binyag ni baby next year. Sige. Sunod ako sa'yo. Ligpitin ko lang itong mga pinagkainan natin. Salamat. Kuya Goyo, Dina, mauna na muna ako ha. Pasensya kung hindi ako makakasama sa kwentuhan nyo ngayong gabi. Ay wala yun. Wala ka rin naman masyadong ambag sa dakdakan. Joke! Troy, bibinyagan na pala ang baby nyo? Oo. Teka lang Ilalagay ko muna sa ref itong natira nating kanin. Babalik ako agad. Goyo, tanungin mo kung pwedeng isabay na sa binyag ng anak nila yung anak natin. Nakakahiya. Magpabinyag na lang tayo kapag may pera na ako. Aba, kailan pa? Wala ka pang ang trabaho. Magtatrabaho na ako. Andiyan na kayong inspirasyon ko eh. Huwag mo na akong bolahin. Ireserba mo na lang yan kina Troy at Charlene. Gawin mo ang lahat para mapapayag silang makisabay tayo sa binyag. Para wala na tayong gastusin. Kaya naman nilang mag-asawa yun eh. Di na naman, nakakahiya na. Makikitira na nga tayo rito ng libre. Sagarin na natin. Minsan lang naman to habang gusto pa nila tayo. Nakakaawa rin naman kasi yung anak natin eh. 4 na taon na pero hindi pa rin siya nabibinyagan. Kailangan yata sa daycare center ng baptismal certificate. Sige ka, di makakapag-aral yung anak natin. Gusto mo ba yon? Siyempre hindi. Kaya nga pagbalik ni Troy, kausapin mo na siya. Susubukan ko. Tsaka, try mo ring itanong kung pwedeng pahiramin ako ni Charlene ang isusuot ko sa binyag. Medyo may katabaan siya. Pero pwede ko namang paremedyohan yung ipapahiram niya kung papayag siya. Papadudo tinakala nilang hindi ko narinig ang mga pinag-usapan nilang dalawa. Nakabalik ako kaagad pero nagtago ako sa gilid para hindi nila ako makita. Noong natapos silang mag-usap ay saka naman ako bumalik ng hapagkainan. Doon naman nagpaalam si Dina para magyosi sa labas. Inisip kong paraan niya lamang yon para makorner ako ni Kuya Goyo. Minadali kong maglinis ng mesa at hindi na muna kinausap si Kuya. Hindi ko siya matignan noon dahil alam kong hinuhuli niya ang tingin ko para masabi niya ang pabor na hihilingin niya sa akin. Naramdaman ko naman na medyo alanganin din siya na kausapin ako kung hindi lang talaga nagpumilit si Dina. Sinubukan akong tulungan ni Kuya sa pagliligpit ng pinagkainan namin pero sinabi kong magpahinga na siya dahil alam kong napagod siyang mag-commute para sunduin si Dina sa terminal. Tumango na lamang siya at saka pumunta sa kusina para kumuha ng beer sa ref at saka naupo sa sala. Hinintay niyang matapos ako sa paglilinis ng mesa at binagalang ko naman dahil parang naghahanap ako ng paraan para hindi siya makausap tungkol sa binyag. Binagalan ko ang paghuhugas ng mga pinagkainan para lamang makaiwas kay Kuya. Hinugasan ko na nga rin yung mga hindi naman kailangang hugasan para lamang tumagal ako sa kusina.
May mga dinagdag na rin akong nilinis tulad ng stove at microwave namin. Inisip ko pa na kung paano haharapin si kuya at kung paano siya tatanggihan sa hihingin niyang pabor na parang natatakot na ako. Natatakot ako noon na mapasama ang loob niya dahilan para muli niyang i-bring up yung utang na loob ko sa kanya. Alam ko noon, Papa Dudut, na hindi ko naman mapipigilan ang sarili ko na pumayag sa gusto niya, pero magiging dahilan yon para masira kami lalo ni Charlene. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hindi pa ako napapatawad noon ni Charlene sa pagsigaw ko sa kanya at pagpayag na patirahin si Dina sa bahay. Kaya alam ko noon na magiging triple ang galit ni Charlene kapag nalaman niyang gustong isabay ni na kuya ang binyag ng anak nila sa anak namin. Alam kong matagal nang pinagplanuhan ni Charlene ang binyag ng panganay namin. Marami na siyang naplano para maging espesyal ang araw na yon. Alam ko noon na sasama ang loob niya kung merong makikihati sa espesyal na pagdiriwang na yon. Kaya naman nilakasan ko na ang loob ko at handa na akong tanggihan si kuya. Tinapos ko na ang paghuhugas ng mga pinagkainan at saka sinadya ko nang daanan siya sa sala. Doon ay nakita kong nagbubulungan sina Dina at si kuya. Grabe, parang 2 oras kang naghugas ng plato ah. Nakailang balik na ako sa labas pero hindi ka pa rin tapos. Nilinisan ko na rin kasi yung stove tsaka yung microwave. Nanlilimahid na kasi sa dumi. Yak! Buti nilinisan mo na rin. Nakakairita yung maruming kusina. Ay, teka. Lalabas lang muna ako ha. Yossi, break ulit. Sige, usap mo na kayo magkapatid dyan. Troy, may sasabihin yata sa'yo si Goyo. Goyo! Oh, eto na si Troy. Ha? May sasabihin ka, kuya? Oo eh. Ano yun? Maupo ka muna. Ay, hindi na. Maiksi lang naman siguro yung sasabihin mo, no? Para makapanik na rin ako sa kwarto. Baka hinihintay na ako ni Charlene Ano kasi, narinig ko na pabibinyagan nyo ng anak nyo ni Charlene. Oo, pabibinyagan na nga namin. Nabanggit ko rin naman kanina. Naisip ko lang kasi, paano kaya kung maging ninong ka sa anak namin? pwede rin naman. Basta hindi niya ako sisigilin tuwing Pasko. Yun ba talaga sasabihin mo, kuya? Meron pa eh. Sabihin mo na, kuya. Makikinig ako. Hindi pa kasi nabibinyagan yung anak namin ni Dina eh. Ah, talaga? 4 na taon na siya, di ba? Lagi kasi nagigipit kaya walang pambinyag. Alam mo naman sa probinsya, kailangan maganda ka pag may binyagan para hindi nakakaya sa mga ninong at ninang. Di pabinyagan yun kapag nakahanap ka na ng trabaho. Gusto ko sana kung pwede lang isabay na lang sana yung binyag ng anak namin sa anak nyo ni Charlene. Ha? Parang mahirap ata yan, kuya. May mga gumagawa naman ng ganun, sabi ni Dina. Saka para practical para sa amin, di ba? Wala rin kasi kaming pera ngayon Pero gusto na namin mabinyagan yung anak namin para kapag ginanapan ng baptismal certificate sa school, may maibigay kami. Parang di naman kailangan ng ganun para makapag-aral. Yun ang narinig ko Mas maganda ng handa, di ba? Naku, tagilid tayo dyan, kuya. Siguradong hindi papayag si Charlene. Bakit naman hindi? Ayaw ba niya mabinyagan ng pamangkin nyo? Kawawa naman yung pamangkin yung tumatanda na hindi pa nabibinyagan. Matagal kasing pinagplanuhan ni Charlene tong binyag ng panganay namin Siyempre, first baby namin to kaya todo bigay yung asawa ko. Saka limitado lang yung mga bisita na dadalo kasi gusto namin na mahalagang tao lang sa buhay namin yung pupunta. Wala naman kaming balak magdagdag ng bisita. Kung sino yung mga bisita nyo, yun na rin ang bisita namin. Kahit mga ninong at ninang ng anak nyo, baka pwedeng pasuyo na rin na gawin naming ninong at ninang ng anak namin. Wala di nyo naman kilala yung mga kinuha naming ninong at ninang. Di kikilalanin namin kapag Pasko na. Saka tiwala kami sa mga ninong at ninang na kukunin nyo. Siguradong maayos ang mga trabaho, kaya makakapagbigay ng malaking aginaldo sa Pasko. Hindi naman yun ang dahilan kung bakit namin sila kinuha para maging ninong at ninang ng anak namin Ang gusto namin, magabayan yung anak namin ng mga taong pinagkakatiwalaan namin lalo na kapag wala kami. Ganon din naman ang gusto ko sa anak namin.
Magabayan siya. Sabi mo nga, mapagkakatiwalaan niya mga ninong at ninang ng anak mo. Kaya gusto ko rin ipagkatiwala sa kanilang anak ko. Ewan ko kuya. Kakausapin ko muna si Charlene. Kung di man siya pumayag, sana irespeto nyo na lang yung gusto niya. Espesyal na araw kasi yun para sa anak namin eh. Unang beses yun na magpapabinyag kami. Huwag mo na lang kaya sabihin kay Charlene. Kausapin mo na lang yung coordinator para isingit kami sa binyag. O kaya yung pare. Kahit kami na yung bahalang kumuha ng sarili naming ninong at ninang para sa anak namin. Pwede na kaya yun? Malabo talaga yan kuya. Pero pwede ko naman kayong pautangin kahit papano para kung gusto nyong pabinyagan yung anak nyo, pwede nyong gawin sa ibang araw. Paano naman yung handa namin? Hindi naman kailangan ng handa kuya eh. Ang importante, mabinyagan yung anak nyo. Selebrasyon pa rin yun eh. Kailangan pa rin ng handa siyempre. Saka unang beses din yun na magpapabinyag kami. Gusto rin namin gawing espesyal at memorable parang yun sa inyo. Mas magiging espesyal yun kuya kung solo nyo yung binyag. Mas magiging espesyal yun kapag magkakasama tayong pamilya sa binyag. Matutuwa sigurado ang mga magulang natin kung nasan man sila kapag nakita nila tayo na magkakasama. Basta, kakausapin ko muna si Charlene. Di ko may papangako na papayag siya pero… Sige, kung ano na lang desisyon niyo. Napansin ko nang nagtampo si kuya sa akin, Papa Dudut. Sinubukan ko siyang kausapin at ipaliwanag muli kung bakit alanganin ang gusto niyang mangyari. Inoferan ko na rin siya ng dagdag na pera para may panggaso sila sa handa pero tinanggihan niya yon dahil gusto niyang sabay ang binyag ng mga anak namin. Napikon na rin ako dahil ginawa ko naman ang lahat ng pwedeng gawin para mabinyagan ang anak nila pero ibang direksyon ang gusto nilang tahakin. Nainis ako dahil parang ang sama kong tao para tanggihan sila sa isang bagay na karapatan naman naming mag-asawa. Noong napansin nga ni kuya na malapit na akong magalit ay bigla niya akong kinonsensya. Bigla niyang sinabi na naaawa siya sa kanyang anak dahil parang natulad daw ang anak niya sa kapalaran niya. Napagkaitan daw ang anak niya tulad niya noong pinili niyang unahin ang mga luho at pangangailangan ko kesa sa kanya. Naiyak pa siya habang binabalikan niya yung mga nagawa niyang sakripisyo para mapaganda ang buhay ko. Aminado po akong natamaan ako sa mga sinabi niya dahil naaalala ko ang lahat ng naitulog niya sa akin. Papadudot ilang buwan na lamang at bibinyagan na ang anak namin ni Charlene. Hindi ko pa rin magawang sabihin ngayon kay Charlene ang napag-usapan namin ni kuya. Nakiusap nga rin ako kay kuya na huwag niya akong madaliin dahil nape-pressure din ako. Naintindihan naman daw niya ako pero ramdam kong umaasa siya ng positive na resulta sa paglapit ko kay Charlene. Alam ko namang hindi papayag si Charlene pero gusto kong subukan, Papa Dudut. Gusto kong ipaliwanag sa asawa ko ang pinanggagalingan ko kung bakit hindi ko matanggihan si kuya. Baka kasi maintindihan niya at pumayag siyang isabay ang binyag ng anak namin at anak ni na kuya at Nina, Papa Dudut. Habang hindi ko pa nga sinasabi kay Charlene ay baka pwedeng makahingi ng tulong sa mga kabarangay natin dyan para makapag-decide na po ako. Hindi ko kasi talaga alam kung ano ang gagawin para akong naiipit sa dalawang bato. Sana ay matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po sa pagbasa at pagbigay ng tulong. Ang inyo pong kabarangay forever, Troy. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
kayang tiisin ang pagmamahal na nararamdaman natin, mapa, pisikal o emosyonal. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong isakripisyo para sa mga taong mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joanne, 29 years old at isang masugid na tagapakinig dito sa Antipolo. Nasa second year college ako nang makilala ko si Denver. Siya ang first boyfriend ko at first sa lahat ng pwedeng maging first pagdating sa pakikipagrelasyon. Kaya naman sobrang minahal ko talaga siya noon. Nagtatrabaho siya noon sa kantin ng university kung saan ako nag-aaral. Hanggang sa nabuntis niya ako noong nasa third year na ako. Nagalit po ang mga magulang ko kasi panganay ako sa magkakapatid. At ako ang inaasahan nilang tutulong sa kanila sa mga gastusin kapag nakatapos na ako. Kaya naman umalis na lamang ako ng bahay at pinanagutan naman ni Denver ang anak namin. Naalala ko na naiyak pa ako nang sabihin niya sa akin na mahal niya ako at ang magiging anak namin. Kaya hindi niya kami pababayaan kahit na anong mangyari, Papa Dudut. Alikabok pala dito. Oo nga eh. Ang tagal na rin daw kasi walang nakatira dito. Pakilagay mo na nga itong bag dyan sa lamesa, Denver. Kukunin ko lang yung walis sa likod ng pinto para mabawasan yung alikabok sa sahig. Oo, sige, akin na yung bag mo. Ito. Mabuti na lang at may walis tayo na pwedeng magamit sa paglilinis nitong bahay. Kasi mukhang buong araw tayo maglilinis dito eh. Pwede naman kahit bukas na lang tayo maglinis eh. Kahit yung kwarto na lang muna ang unahin natin para komportable ang pahinga natin mamayang gabi. Sige, ito lang namang alikabok sa sahig at sofa yung lilinisin ko eh. Ayan. Medyo okay na tong sahig. Joanne, pasensya ka na ha? Ha? Bakit ka naman humihingi ng pasensya? Kasi maliit lang tong bahay na nakuha ko para sa ating dalaw eh. Ano ka ba? Napakaayos nga nitong bahay na kinuha mo para sa atin eh. Sigurado ako na magiging komportable rin ang anak natin kapag sinilang ko na siya. Ay, sana nga Joanne. Alam ko na hindi magiging madali ang mga susunod na araw natin pero pangako, gagawin ko ang lahat para maging mabuting partner sa'yo at tatay sa magiging anak natin. Ako rin, Denver. Gagawin ko ang lahat para sa inyo ng magiging anak natin. Grabe. Kinakabahan ako na sobrang excited kahit 3 buwan pa lang si baby sa tiyan ko. Pareho lang tayo ng nararamdaman pero mas lamang ang excitement dito sa dibdib ko. Sana talaga lalaki ang maging unang anak natin. Una? Oo, kasi sigurado naman ako nasusundan agad natin yung panganay natin, di ba? Ikaw, Denver hindi pa nga ako nanganganak eh. Kung ano-ano na kaagad yung sinasabi mo. Hindi, biro lang. Pero syempre, magkokontrol tayo. Kasi ayoko naman na mahirapan tayong dalawa sa mga gawain at gastusin dito sa bahay. Lalo ka na, Joanne. Salamat ha. Kasi palagi mo akong iniisip. Saka hindi ka nagdalawang isip na panagutan yung pinagbubuntis ko. Pinagbubuntis mo na ang magiging anak natin eh. Kaya walang dahilan para magdalawang isip ako na panagutan siya. Natakot kasi talaga ako nung una. Natakot ako na baka... Baka pagtaguan kita, kagaya ng mga naririnig mong drama sa radyo. Baka takasan ko ang responsibilidad ko sa'yo. Hindi ako ganoon, Joanne. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Mula nung araw na sinagot mo ako, mamahalin kita hanggang sa huling araw ng paghinga ko. Promise? Oo, promise. At tutuparin ko lahat ng promise ko sa'yo at sa magiging anak natin.
naman ako materialistic na tao, Papa Dudut. Siguro kasi lumaki rin ako sa simpleng family. Kaya naman sobrang natuwa na ako sa maliit na paupahang bahay na kinuha ni Denver para sa amin. Mura lang daw ang kuha niya doon kasi kamag-anak niya ang may-ari nito. Halos studio type na apartment siya kasi walang kwarto o kahit na anong divider. Mabuti na lang at may ilang furniture doon na pwede naming magamit. May lumang sopa, manipis na kutsyon at may kalan na rin sa kusina. Malaking tulong para sa pagsisimula ng aming pamilya. Naging maselan din ang pagbubuntis ko at pinayuhan ako ng doktor na iwasan ang mabibigat na trabaho. Plano ko pa naman sanang mag-apply ng trabaho para matulungan si Denver sa mga gastusin. Pero ang sabi niya ay mas mahalaga ang kalusugan ko at ng magiging anak namin. At kaya naman daw niyang magtrabaho para sa amin. Pinatunayan niya yon hanggang sa makapanganak ako at masundan pa ng dalawa ang panganay namin. Kaya lang doon din nagsimula na magbago ang ugali niya, Papa Dudut. Inabot ka na naman ng madaling araw sa labas Napasarap kasi yung kwentuhan namin ng mga kasamahan ko sa trabaho Kwentuhan o inuman? Ikaw, asawa ba kita o security guard ng bahay na to? Dami mo sinasabi. Papasukin mo kaya muna ako ng bahay kasi nilalamok na ako dito sa labas Pasok ka na. Anong pagkain natin? Meron ka naman sigurong tinira para sa akin. Ipaghain mo na nga ako kasi nagugutom na talaga ako. Dali. Hindi mo ba nabasa yung text ko kanina? Wala nang bigas at wala na rin akong pambili kahit sitaw man lang. Buti na lang at pinautang ako ni Aling Marta sa tindahan niya ng 1 kilong bigas at dilata. Ito, kumain ka na, Denver. Ano to? Sardinas na naman. Uutang ka na nga lang ng delata. Bakit hindi mo pa ginawang corned beef o luncheon meat man lang? Kasi Ay, nga may nako. utang pa tayong hindi nababayaran kay Aling Marta. Ano naman? Hindi naman natin siya tatakasan. Akin na nga yung kaldero ng kanin. Ito. Bakit naman ang konti nitong kanin na tinara mo sa akin, Joanne? Parang halos tutong na lang to Hindi naman, Denver. Marami pa yung kanin, Nakadalawang subo na nga lang ako kanina Ang bihira, ano ba naman buhay to? Pagod na nga ako sa trabaho. Wala pa akong dadat na maayos na pagkain dito sa bahay. Sa'yo din naman nanggagaling ang lahat ng perang ginagastos ko sa bahay na to. Ha? Ano ibig mo sabihin? Kulang yung perang binibigay ko sa'yo? Hindi naman sa ganun. Ikaw, Joanne, ha? Ha? Aray, Denver, nasasaktan ako. Bitiwan mo nga yung braso ko. Gusto ko lang ipaalala sa'yo na ako lang ang nagtatrabaho sa bahay na to. Kaya kailangan mong gawa ng paraan na makakain ako ng maayos dito. Ginagawa ko naman ang paraan Anong paraan tong paghain mo ako ng sardinas para sa hapunan? Buti sana kung hindi ako nagbibigay ng pera sa'yo. Pero Denver, mas lumiit kasi yung binibigay mong pera sa akin. Ha? Nahihirapan na nga akong pagkasyahin yung pera na yun sa mga gastusin dito sa bahay. Ngayon nagre-reklamo ka pa? Aray, Ha? Denver! Braso ko! Nasasaktan na talaga ako! Kesa nagre-reklamo ka dyan, Joanne, gawan mo na lang ako ng paraan kung paano ko pagkakasyahin yung perang pinaghihirapan ko sa trabaho. Saan ba kasi napupunta yung ibang pera mo? At bakit kailangan mo pang itanong yan, ha? Ha? Ano bang akala mo? Winawaldas ko sarili kong pera? Pasalamat ka nga, binubuhay ko pa kayo ng mga anak mo Kaya tigil-tigilan mo yung pagre-reklamo mo. Ayusin mo ang pagsisilbi mo sa akin, ha? Papa Dudut malakas uminom ng alak si Denver. Kahit noong bago pa lamang kami na magkarelasyon. Madalas silang mag-inuman ng mga pinsan o katrabaho niya.
Kahit nung nagsasama na kami ay hindi pwedeng wala silang weekling inuman session ng mga katrabaho niya. Ang nasa isip ko noon ay ayos lang naman sa akin kasi pinagpagura naman niya ang perang ginagastos niya doon. Kaya lang po simula nang makapanganak ako ay naging madalas ang pag-uwi niya ng nakakainom at lumala pa yon nang masundan pa ang anak namin. Naging mainitin din ang ulo niya at nabawasan ang halaga ng perang inaabot niya sa akin. Tinis ko po ang lahat noon. Panina ang pananakit niya ng pisikal sa akin. Kinukumbinsi ko na lamang ang sarili ko na wala lang sa sarili si Denver dahil sa spirito ng alak sa tuwing nasasaktan niya ako. Sa tuwing nasisigawan niya ako. Sa tuwing binabaliwala niya ang dating pagmamahal sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, may mga oras na naririnig ng mga kapitbahay ang pag-aaway namin ni Denver. Minsan pa nga ay may pumupunta pang barangay tanod kapag sobrang lakas ng sigaw ko dahil sa pananakit niya sa akin. At kapag pinaghaharap na kami sa barangay office, ni minsan ay hindi ako nagsampa ng kaso laban kay Denver. Kapag kasi nagkakabaranggayan na kami ay humihingi na siya ng tawad sa akin at kaagad ko naman siyang pinapatawad. Ayoko rin kasi talagang masira ang pamilya namin. Mas lalong ayokong mawalan ng tatay ang mga anak ko. Kaya kahit na ilang beses na akong sinasabihan ng mga kapitbahay namin na hiwalayan na si Denver sa tuwing makikita nila ang mga pasa sa mukha at katawan ko. Sinasabi kong hindi ko kaya kasi mahal ko siya at kailangan siya ng mga anak namin. Walang iya ka! Napakawalang iya mo! Joan, ano ba? Baliw ka ba? Kailan mo pa ako niloloko, ha? Kailan mo pa ako niloloko, Denver? Tama na, tingilan mo nga yung paghampas mo sa akin. Aray! Napakawalang iya mo! Ano bang ginawa ko sa'yo para nakoin mo ako? Joan, sabi na tumigil ka na eh! Ano bang naging kasalanan ko sa'yo, ha? Ano? Hoy! Hindi talaga titigil yung bunganga mo! Ha? Ah! Sige, sampalin mo pa tong kalibang pisngi ko! Makasakaling mabawasan yung sakit na nararamdaman ko dito sa dibdib ko! Ano ba kasi problema mo, Joan? Napapaliw ka na ba? Bakit nagwawala ka ng ganyan? Hindi mo talaga alam kung anong problema ko, ha? Sigurado ka? Ayan! Yung usapan nyo ng kabit mo dyan sa tinatago mong extra na cellphone! Teka, bakit napunta sa'yo to, ha? At kailan ka pa natutong makialam sa mga gamit ko, ha? Hindi ako nakikialam ng mga gamit mo! Naiwan mo yung kagabi sa loob ng pantalon mo na dapat lalabhan ko kaninang umaga! Buti nga walang password kaya nabasa ko agad lahat ng landian nyo ng kapat mo! Hindi naman sa akin to eh! At talaga magde-deny ka pa kahit huling-huli ka na, ha? Eh kasi hindi naman talaga sa akin yung lintik na cellphone na yan! Kay Ramon yan, dun sa katrabaho ko! Nakita mo naman, di ba? Kahit anong text sa cellphone na yan, wala kang mababasa na pangalan ko! Wow naman, Denver! Alam na alam mo rin talaga kung anong laman ng mga text message sa cellphone kahit hindi sa'yo, no? Eh kasi nga nakikita kong ginagamit yan ni Ramon. Malamang makikita ko yung mga text nila nung girlfriend niya. Pwede ba, Denver, ha? Mukha akong ginagawang tanga? Joan, sinasabi ko sa'yo yung totoo. Mag-iimbento ka na nga lang ng kwento yung hindi pa ka panipaniwala. Eh kung ayaw mo maniwala, edi wag. Hindi kita pinipilit, Joan. Aminin mo na lang kasi na may ibang babae ka. Na niloloko mo lang ako. Napakawalang iya mo talaga kahit kailan. Napakasama mo! Joan! Sabi na tumigil ka na! Kapag hindi ka pa tumigil dyan sa pagwawala mo, dadagdagan ko talaga yung pasa dyan sa mukha mo.
Papa Dudut, kagaya ng sinabi ko, si Denver ang kauna-unahang lalaking minahal ko. Siya po ang nag-iisang tao noon na pinangarap kong makasama sa panghabang buhay. Sa tuwing nagkakaproblema kami, nag-aaway o kung ano paman, iniisip ko na parte lamang yon ang mga pagsubok ng aming relasyon. Alam ko na mas pinapatatag lang nito ang pundasyon ng pagmamahala naming dalawa. At ang noong akala ko ay kaya ko nang tiisin lahat ng ginagawa sa akin ni Denver para lang manatili kaming buo sa paningin ng mga anak namin, siguro kakayanin ko yung pagiging lasenggo niya, palasigaw at pananakit sa akin, pero hindi po ang pambababae niya. Kaya naman umalis na ako noon kasama ang mga anak ko. Habang may bahagi ng sarili ko ang umaasa na sana'y sundan niya kami na kahit kailan ay hindi naman po nangyari. Kaya naman pinilit kong kayanin na buhayin mag-isa ang 3 mga anak ko, Papa Dudut. Sa wakas, makakapag-lunch na rin ako. Ay, grabe, gutom na gutom ako ngayon. Kung bakit pa kasi ang daming absent, kaya lahat kami required mag-overtime. Hi, John. Oh, Abet! Pwede bang makishare ng table? Dami kasing tao ngayon dito sa kantin eh. Wala na halos bakanting table. Okay, sige. Late ka na rin palang nakapag-lunch break, no? Oo, required daw kasing mag-overtime ng 1 oras bago yung lunch break eh. Ang dami rin kasing absent ngayon eh. Kaya kailangan natin halos doblehin ang oras natin dito sa trabaho. Karamihan yata sa mga absent ngayon, may trangkaso kaya hindi nakapasok. Ang sabihin mo, trinangkaso sila ng katamaran at mga hangover. Gusto lang nilang ma-extend yung bakasyon nila porket kakatapos lang ng bagong taon. Alam mo, may punto ka sa sinabi mo na yun eh. Nakakainis nga kasi pinagbakasyon na nga tayo ng 2 araw para masalubong ang bagong taon. Abusado naman yung ibang empleyado. Kaya tayo mga nagtatrabaho ng maayos yung napeperwisyo. Ganun talaga. May mga tao na hindi marunong makisama sa trabaho at sarili lang nila ang iniisip nila. Joan, leche flan nga pala. Binili ko para sa'yo. Ha? Ba't mo naman ako bibilhan ng leche flan? Paborito mo daw kasi to, sabi ni Tracy, yung katrabaho natin na lagi mong kasama. Oo. Favorite ko yan. Dati. Anong ibig mo sabihin? Nagda-diet na kasi ako ngayon kaya hindi na ako kumakain ng leche flan. Kaya thank you. Pero sa'yo na lang yung leche flan na binili mo, Abet. Ano ba yan? Punuan yung mga jeep na dumadaan ah. Oh, Joan! Nandito ka rin pala sa waiting shed. Nag-overtime ka na naman. Oo. Sayang kasi baka sa mga susunod na linggo hindi na sila magpa-overtime. Alam mo, naisip ko rin yan kasi sisipagin na ulit magtrabaho yung mga kasamahan nating pala absent. Kailangan na nilang pumasok kasi mga wala na silang sasahurin talaga. Ikaw, nag-overtime ka rin ba? Kaya ngayon ka lang nakalabas ng pabrika? Hindi. May ano lang. May inasikaso lang ako sa loob kanina tapos nung makita kitang lumabas, sumunod na ako. Punuan yung mga jeep ngayon. Sinabi mo pa. Nakakainis na nga kasi nangangalay na ako kakatayo dito tapos nilalamok pa ako. Gusto mo, sabay ka na sa akin pa uwi. Ha? May motor ako, di ba? Ihatid na kita sa inyo. Naku, hindi na. Ang alam ko malayo yung apartment namin mula sa inyo. Ayos lang yun. Nakamotor naman ako eh. Ayokong maabala ka kaya wag na, Abet. Sige na, Joan. Kaya mo na akong ihatid ka kaysa magtagal ka pa dito sa waiting shed. Sigurado naman akong may dadaan ng jeep dito kaya mauna ka nang umuwi, Abet. Huwag mo na akong intindihin.
Pero Joan, Ayan, may jeep na oh. Wala masyadong sakay. Sige, Abet ha. Salamat ulit. Ingat ka pa uwi. Bye-bye. Papa Dudut, halos 1 taon na akong nagtatrabaho sa pabrika at ramdam ko na may pagtingin talaga sa akin si Abet. Hindi ko lang siya pinapansin kasi ang focus ko noon ay ang pagtatrabaho para sa aking mga anak. Wala na rin naman kasi akong ibang aasahan kung hindi ang sarili ko. Isa pa ay nagbigay ng trauma sa akin ang ginawa ng ex-live-in partner ko na si Ian. Natatakot ako na maulit yon at masaktan lang ang puso ko. Hindi ko naman iniwasan si Abet dahil katrabaho ko siya, pero ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya na wala siyang puwang sa puso ko. Hindi pa kasi ako noon handang magmahal muli. At ng mga panahon na yon, hindi ko alam kung magiging handa pa ba ang puso ko na magmahal ulit sa pangalawang pagkakataon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa kabila ng pagpaparamdam ko kay Abet na hindi ko siya gusto ay naging porsigido pa rin siya sa pagporma sa akin. May time na tinatanong ko siya kung bakit niya ako kinukulit at ang sabi niya, alam ko naman daw dapat ang dahilan. May kaunting kilig akong nararamdaman noon na pilit kong pinipigilan. Ayoko pa kasi talagang pumasok sa relasyon noon pero palaging sinasabi ni Abet na hindi naman niya ako minamadali. Naging mas porsigido at matyaga siya, Papa Dudut. Hanggang sa nauwi na ngayon sa ligawan, unti-unti. Naramdaman kong nagkakagusto na rin ako sa kanya. Ilang buwan pa nga ang lumipas nang sa wakas ay sagutin ko na ang panliligaw niya. Mabait naman kasi talaga siya, lalo na nga nang ipakilala ko siya sa mga anak ko. Hindi nga nagtagal ay nagdesisyon na rin kaming magsama sa isang bahay, Papa Dudut. Abet, ito pa ang kanin oh. Yun oh, salamat. O dahan-dahan sa pagsubo, madami pa yung ulam. Pasensya na. Ang sarap kasi talaga nitong adobo na niluto mo eh. The best! Buti na lang, marami kang kanin na sinaing ngayon. Alam ko kasi na mapaparami ka ng kain kasi nga paborito mong iulam yung adobo. Iba kasi kapag ikaw nagluto nito, Joan, pakiramdam ko, lalo kitang minamahal eh. So, kaya mo lang pala ako minahal kasi masarap ako magluto ng adobo? Ganun Uy, ba? Hindi ah. Kaya kita minamahal kasi masarap lahat ng niluluto mo. Kaya nga, kinulit kitang magsama na tayo sa isang bahay eh. Para araw-araw ko nang natitikman yung mga luto mo. At talagang inaamin mo na parang yung masarap na luto ko lang ang habol mo sa akin ah. Hindi naman siya ganun pero parang ganun na yun. Grabe ka sa akin, Abet. Joke lang. Sabi ko naman sa'yo dati, di ba? Minahal kita ng walang dahilan. Kaya mamahalin kita ng walang hanggan. Ang bilis bumawi ah. Oh, ito pa yung kanin. Alam ko naman na gusto mo lang magpalagay nito sa plato mo kaya humihirit ka ng ganyan eh. Naku, ang bilis talagang makaramdam nitong mahal ko eh. John, sa susunod na buwan, open na ulit yung application para sa mga gustong magsundalo. Magpapasa ka na ng application mo? Oo, sana. Kung okay lang sa'yo. Oo naman. Ang tagal mo nang gustong gawin yan, di ba? Ang tagal mo nang gustong maging sundalo. Pangarap ko talaga to, kahit nung bata pa lang ako. Kaya nga hindi kita pipigilan sa gusto mong gawin. Kahit nakakalungkot kasi ilang buwan tayong mawawalan ng komunikasyon yan. Yan nga rin ang iniisip ko eh. Ngayon pa lang nalulungkot na ako kapag iniisip kong matagal ko kayong hindi makikita ng mga bata. Sobrang mamimiss ko sila, lalo na yung panganay mo, si Gerald. Sigurado ako na siya ang unang iiyak kapag nalaman niyang matagal ka mawawala dito sa bahay. Sobrang close sa'yo ng batang yun eh. Mamimiss ko ang kakulitan at kaingayan niya. Mabilis lang yun, John. Pagkatapos nun, palagi akong tatawag sa inyo ng mga bata. Sana nga, Abet.
Halos 1 taon ka namin hindi makakasama ng mga bata. Para sa inyo din tong gagawin ko. Para sa kinabukasan ng mga bata, kaya konting tiis lang, Joan. Siyempre naman, kayang-kaya kong magtiis para sa'yo at sa mga bata. Abet, nagre-ring ang cellphone mo. Oo, sandali lang, papatayin ko. Sino yung tumawag? Bakit hindi mo sinagot? Si Lian lang yun. Dati kong katrabaho. Baka importante yung dahilan kung bakit siya tumatawag. Dapat sinagot mo na. Nako, mas importante pa tong adobo mo kaysa sa tawag niya. Sigurado kasi ako na mangungutang na naman yun sa akin eh. John, may kanin pa ba tayo dyan? Baka pwedeng pahingi pa kasi bitin pa ako dito sa nilagay mo sa plato ko eh. Sige, sandali lang. Kukuha ulit ako sa kaldero. Papa Dudut, iba talaga kapag kinutuban ako. Alam ko na palaging tama o totoo. Napansin ko rin ang mga kakaibang kilos niya. Pagpapalit niya ng password sa cellphone. Yung madalas na pagtambay niya sa banyo, dala ang cellphone niya at kung ano-ano pa. Pero nang mga panahon na yon ay sobrang mahal ko na si Abet. Lalo ko siyang minahal nang makita ko kung paano naging malapit sa kanya ang mga anak ko. Tinuring niya itong parang mga anak na rin niya, Papa Dudut. 2 taon na kaming nagsasama nang magdesisyon si Abet na pasukin ang pagiging sundalo. Sinuportahan ko siya dahil alam ko na matagal na niyang gustong gawin ang bagay na yon. Naalala ko pa yung hirap noon dahil ilang buwan kaming walang communication. Hanggang 1 linggo bago matapos ang training nila ay sobrang excited na talaga ako at nagbibilang na ako ng mga araw. Kaya lang bigla siyang nag-text sa akin at nagulat ako nang sabihin niyang gusto na niyang tapusin ang relasyon namin, Papa Dudut. Abet, buti naman at umuwi ka na. Hindi ako magtatagal. Kukunin ko lang yung ibang gamit ko kaya ako umuwi. Padaan ako. Pupunta lang ako sa kwarto. Sige, sasamahan kita. Abet, gusto mong kumain muna? Di na. May sinaing pa naman ako dyan natira kagabi. Pwede kong isangag saglit tapos ipagluluto kita ng tosino. Busog ako. Kaya wag ka na mag-abala pa, Joan. Pero di ba ang sabi mo matagal ka lang hindi nakakakain ng masarap na tosino? Kasi matabang yung tosino na binibili nyo dun sa karinderya na kinakainan nyo. Di nga ako magtatagal. Kaya wag mo nang abalahin ang sarili mo. Saan ba yung jacket ko na itim? Ito. Mabilis lang naman akong magluto. Alam mo yan, Abet. Kumain ka muna bago ka umalis para naman... Joan, hindi mo ba ako narinig? Busog ako! Hindi na ako kakain dito, alis na ako agad. Kaya pwede ba, wag ka na makulit dyan. Pasensya ka na. Naisip ko lang naman yung mga sinabi mo noon bago ka umuwi. Na sobrang namiss mo yung mga niluluto kong pagkain para sa'yo. Kaya ang sabi ko, di ba iluluto ko lahat ng paborito mo sa oras na umuwi ka dito sa bahay? Pero hindi nga ako umuwi dito para kumain. Umuwi ako dito para kunin yung mga gamit ko. Asan ba yung isang sapatos ko? Ito, nakita ko na. Aalis ka ba talaga kaagad? Ano pa bang kulang sa mga gamit ko? Baka naman pwedeng hintayin mong makauwi mula sa school yung mga bata. Sobrang namiss ka kasi talaga nila eh. Itong t-shirt na to, iwan ko na lang kasi may t-shirt pa naman ako. Abet, saan ba ako nagkulang? Ano bang naging kasalanan ko sa'yo? Joanna, wala kang naging pagkukulang o kasalanan sa akin. Kung wala pala, bakit kailangan mo gawin sa akin to? Bakit kailangan mo akong iwanan? Sinabi ko naman na sa iyo ang dahilan, di ba? Pasensya ka na, pero ayoko na. Hindi na kita mahal at... May mahal ka ng iba? Sino? Yung Lian na palaging tumatawag sa'yo dati? O baka naman ibang babae pa?
Ilan ba sila, Abet, ha? Ilan ba silang ipapalit mo sa akin? Aalis na ako. Abet, please naman, baka naman pwede mo pa akong bigyan ng isang pagkakataon, no? Basta mo na lang ba itatapon yung relasyon natin? Ano gusto mong gawin ko? Ayusin natin to. Wala na nga tayong dapat ayusin, Joanne. Hindi man lang ba talaga natin susubukan kahit isang beses pa? Hindi. Kasi alam ko naman kung saan mapupunta to. Alam ko na walang patutunguhan ng relasyon na to. Abet, pakiusap. Nagmamakaawa ako sa'yo. Joanne, huwag kang lumuhod dyan. Tumayo ka. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag ka nang umalis. Huwag mo kami iwan ng mga bata. Mahal kita. Mahal kita at mahal ka na rin ang mga anak ko. Joanne, bitiwan mo nga mga pinti ko, Joanne! Ano ba? Parang awa mo na, Abet. Parang awa mo na. Huwag mo kami iwan. Joanne! Gagawin ko lahat na gusto mo. Kahit ano. Kahit ano, basta huwag ka lang umalis. Basta huwag mo lang kami iwan ng mga anak ko. Abet. Abet, makiusap. Huwag kang umalis. Huwag mo kaming iwan. Papadudot nang umalis si Abet ay nagising din ang mga anak ko at naiyak sila ng sabay-sabay nang sabihin kong umalis na ang tatay Abet nila. Sobrang naawa ko sa mga anak ko kaya hindi natapos doon ang pagmamakaawa ko kay Abet. Kahit na umalis na siya ng bahay ay palagi ko pa rin siyang tinetext at tinatawagan. Hanggang sa tuluyan ko nang hindi na kontak ang number niya at blinak na rin niya ako sa mga social media accounts niya. Iniisip ko noon kung ano ba ang naging malaking kasalanan ko sa mundo. Bakit kailangan kong maranasan ang paulit-ulit na pighating dinaranas ko noon? Sa ngayon po, Papa Dudut, ay mahigit 1 taon na akong single at patuloy na tinataguyod ang mga anak ko. Kahit kailan kasi ay hindi nagbigay ng suporta si Denver sa akin. Kaya wala na akong ibang pwedeng asahan kundi ang sarili ko. Hindi na rin po ako umaasa na makakatakbo pa ako or makakatagpo pa ako ng lalaking tatanggap at magmamahal sa akin. Ang focus ko ngayon ay mataguyod ang buhay ng mga anak ko at mapalaki silang mabuting tao. Dito ko na po tatapusin ang sulat ko at naway nakapag-iwan ko ito ng aral sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Joanne. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang kasalanan ay kayang pagtakpan ng kasinungalingan. Pero tandaan mo rin na may kasabihan tayo na walang lihim ang hindi nabubunyag. Ikaw, nagawa mo na bang ibintang sa iba ang kasalanan mo? Dear Papa Dudut, may oras sa buhay natin na kapag nakakagawa tayo ng isang pagkakamali, ay gusto nating pagtakpan yon para hindi tayo mapahamak. At sa takot natin na mabuko sa ginawa nating pagkakamali, ay maghahanap tayo ng ibang tao na pwedeng pagbuntungan nito. Isang magandang araw sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Clara, 38 years old at isang housewife at nakatira ngayon dito sa Malabon. Matagal niyo na po akong listener, Papa Dudut. Sa umaga, sa tanghali at sa gabi ay wala po talagang lipatan. Solid kaming Barangay LS dito sa amin. At ang Barangay Love Stories ang pinaka-paborito kong programa sa lahat. Dahil sa ganda ng mga kwento
ng inyong mga letter sender at sa galing na rin ng inyong mga aktor at sa inyong pagbabasa. Naiiyak talaga ako tuwing tanghali. Papadudot, matagal ko na rin pong gustong magpadala ng sulat ko. Pero ilang ulit ko po muna itong pinag-isipan. Dahil isa ito sa masasabi ko na hindi magandang parte ng buhay ko. Kaya naman ngayon pa lamang po ay sasabihin ko na marami akong binago na pangalan at lugar sa ibabahagi kong kwento. Para na rin sana maitago at maproteksyonan ang aking sarili at pamilya. Medyo maselan at sensitibo po kasi ang kwentong ibabahagi ko sa araw na ito. Pero ang lahat po ng mga pangyayari sa sulat ko na inyong mababasa ay totoong nangyari sa buhay ko. Papadudot, solong anak lang ako ng daddy ko at masasabi ko na lumaki po talaga ako na medyo spoiled dahil lahat ng gusto ko ay nasusunod. Lalo na kapag material na bagay ay ibinibigay niya sa akin. Maaga rin kasi akong naulila sa mami ko. Kaya naman mag-isa na lamang si daddy na pinaparamdamang pagmamahal sa akin bilang isang magulang. At dahil medyo spoiled nga po ako ay aaminin ko na hindi rin masyadong naging maganda ang ugali ko noon, Papadudot. Pasaway ako sa bahay, school at sa church namin. Bawal po kasi sa religion namin ang mag-boyfriend kapag wala pa sa tamang edad. O kaya ay hindi naman kasapi ng aming relihiyon. Pero mula high school hanggang college ay nakailang boyfriend na po ako. Siyempre lahat yun ay patago at hindi alam ng daddy ko. May mataas kasi siyang katungkulan sa simbahan namin at ayoko na masira ang pangalan niya ng dahil lang sa akin. Kaya naman lahat ng kalokohan ko ay ginagawa ko ng palihim. Nakakaantok naman. Uy, Clara, bakit nandito ka pa sa simbahan? Hinihintay ko pa kasi si Daddy. Kinakausap pa siya ni na pastor sa opisina. Nako, mukhang matagal pa yan. Oo nga eh. Naiinip na nga ako. Ikaw, bakit pala nandito ka pa rin? Kami kasi yung naka-assign ngayon sa pagbabalot ng mga pagkain at damit na idodonate dun sa churchmates natin na nasunugan. Inaantok na rin ako dun sa loob kaya tumakas muna ako. Parehas pala tayo eh. Nakakatamad naman kasi talaga dito sa simbahan natin. Wala man lang pogi para bigyan tayo ng inspirasyon para sipagin na umattend ng mga church service. Speaking of pogi, hindi mo pa siguro nakikilala si Nelson. Nelson? Sino yun? Bago lang yun dito sa church natin, pero matagal na siyang kasapi ng relihiyon natin. Galing kasi silang mag-ina sa probinsya at kalilipat lang dito sa lugar natin. Okay, so anong meron sa kanya? Kasi 'di ba naghahanap ka ng pogi dito sa church? Naku, Clara, pag nakita mo yung si Nelson, sisipagin ka ng umattend lagi ng mga service natin. Talaga lang ha? Baka mamaya mukhang paalang yung Nelson na yan. Uy, Lori, nandiyan ka lang pala. Kanina ka pa hinahanap dun sa stockroom ni na tita kasi bigla ka raw nawala. Ano kasi? Eto kasing si Clara may tinatanong tungkol sa isang subject nila sa school. Sabi ko nga i-email na lang niya sa akin mamaya. Oo nga pala, Clara, ito si Nelson, yung bagong churchmate natin dito. Nelson, si Clara, best friend ko. Nice to meet you, Clara. Ganon din ako, Nelson. Alam mo, totoo pala yung sinasabi ni Lori kanina tungkol sa'yo. Ano yon? Nagwapo ka raw sa malapitan. Uy, wala akong sinabing ganyan ah. Palabiro ka pala, Clara. Sige na, babalik na ako sa stockroom. Lori, sumunod ka rin doon ha? Oo, pakisabi kina tita na pabalik na rin ako. Makakarating. Balik muna ako doon. Bye. Grabe, Lori! Ang gwapo pala talaga ng Nelson na yun. Sabi ko naman sa'yo eh. Kaya lang medyo suplado yan kasi solong anak lang. Tapos sila lang ng nanay niyang magkasama.
Ang alam ko pa, working student siya tapos active pa dito sa mga service at activity ng church natin. Kaya ayan, medyo seryoso talaga sa buhay. Alam mo yan talaga yung mga tipo kong lalaki eh. Yung kunwaring suplado at seryoso pero nasa loob naman ng kulo. Talaga ba? Kaya lang mukhang hindi ka type eh. Kita mo nga oh, hindi man lang nakipagkamay sa'yo. Nahihiya lang yun pero ramdam ko na type niya rin ako. Gusto mo magpustahan pa tayo eh. In 1 month, boyfriend ko na yung si Nelson. Sige ba, pupusta ako ng 1,000. Hindi ka papansinin yan. Aba, wala kang kabilib-bilib sa akin ha. Makukuha ko rin kaagad yung Nelson na yan, makikita mo. Magiging boyfriend ko rin yan. Ha? Papadudot mahilig talaga ako sa gwapo. Lalo na yung maganda ang mga mata. At ang pinaka gusto ko sa lalaki bukod sa itsura ay ang pagiging suplado nila at medyo seryoso sa buhay. Hindi naman kasi sa pagyayabang papadudot pero masasabi ko na isa akong babae na sinuwerteng makakuha ng magandang mukha at pangangatawan. Matangos ang ilong ko. Bilugan ang mga mata. Maganda ang ngipin at makinis ang kutis ko. May ilang beses na rin akong sumali sa mga beauty pageant noon at madalas naman akong nananalo. Kaya mataas ang confidence at paniniwala ko na maganda talaga ako physically. At nagiging challenge talaga para sa akin kapag may isang lalaki na hindi ako pinapansin. At tama po si Lori Papadudut. Nang makilala ko noon si Nelson ay naramdaman ko na parang hindi siya masyadong attracted sa akin. Kaya naman lalo ko siyang nagustuhan. Yung itsura niya kasi talaga ang type na type ko. Matangkad, medyo matipuno ang pangangatawan at maayos din kung manamit siya. Idagdag pa na matangos din ang ilong niya at maganda talaga ang mga mata niya. Kaya naman gustong gusto ko talaga na siya ang maging boyfriend ko noon. Hindi lang dahil sa pustahan namin ni Lori. Kung hindi dahil parang na love at first sight ako kay Nelson ng araw na yon. Nax! Anong masamang hangin ang umihip sa'yo at naisipan mong tumulong ngayon sa pagre-repack nitong mga dilata at bigas dito sa likod ng simbahan? Wala lang. Ayoko lang umuwi ng maaga kaya nagpaiwan ako kay daddy dito. Ayaw mo lang umuwi ng maaga? O may pagpapakyutan ka lang dito? Wala no. Bawal na bang maging masipag paminsan-minsan? Sus! Para namang hindi kita kilala. Alam ko na yung mga galawan mo, Clara. Lalo na at mag-iisang linggo na pero hindi ka pa rin pinapansin ni Nelson. Anong hindi? Close na kaya kaming dalawa? Close ba yun? Ni hindi ka nga niya tinitignan man lang kapag nasa loob tayo ng simbahan? Siyempre, nahihiya lang yun. Ang tingin ko kasi talaga sa kanya, alam mo, mahiyain siya at may pagkatorpe. Okay, sabi mo eh. O teka, ayan na si Nelson, papalapit na dito. Oh, Lori. Akala ko may lakad ka ngayon. Na-cancel eh, kaya tumutulong na lang ako dito kay na mama. Lumabas lang siya saglit kasi bibili daw ng makakain natin. Mabuti na rin yung nandito ka para maaga nating matapos to. Hi Nelson, good morning! Nandito rin ako, katabi ni Lori. Good morning, Clara. Mabuti at naisipan mo ngayong tumulong sa pag-aayos nitong relief goods na ipamimigay natin sa nasalanta ng bagyo. Nako, palagi naman akong tumutulong dito. Hindi lang talaga ako nakakapunta ng mga nakaraang araw dahil busy ako sa school. Pero madalas talaga ako dito, lalo na't kasama sa mga nag-aayos ng lahat ng to ang daddy ko. Oo nga eh. Narinig ko na isa raw siya sa may idea na gawin ang pamimigay ng relief goods na to. Yung daddy ko kasi, palaging may magandang plano para sa ikabubuti ng kapwa natin. Kahit nga hindi nating member dito sa simbahan, palagi pa rin niyang tinutulungan eh. Maawain kasi yon. Siya nga rin ang palaging kinakausap ni Pastor at kinukuhanan ng idea kung paano pa tayo pwedeng makatulong sa ibang tao. Sa tingin ko nga,
Sa kanya ko rin naman ang kabaitan at kasipagan ko. Ang sabi kasi niya, mataray daw ang mommy ko nung nabubuhay pa siya. Hindi naman ako mataray at suplada, kaya siguro lahat ng lambing at pait ko sa katawan, kay daddy ko talaga nakuha. Clara, excuse me lang ha. May gagawin lang muna ako sa labas. Naalala ko kasi na may nakita akong mga kahon doon na walang laman. Aayusin ko muna since nandito naman na kayo at nagre-repack ng mga dilata. Sige. Pero bumalik ka kaagad ha. Oo, kapag natapos ko kaagad yon. O siya, labas muna ako ha. Okay. Nako, Clara. Mukhang matatalo ka ngayon sa pustahan natin ah. Anong matatalo? Wala pa nga akong ginagawa eh. Halata naman kasi eh. Hindi ka talaga type ni Nelson. Pakipot lang yun. Makikita mo, bibigay din yun at magiging boyfriend ko siya. Diyan naman talaga ako bilib sa'yo eh. Sa taas ng confidence mo sa sarili mo. Basta hindi ko talaga siya titigilan hanggat hindi ko siya nakukuha. Wala pa yatang lalaki ang dumidedma sa beauty ko. Bigyan mo lang ako ng ilang linggo pa. May in love din yung Nelson na yan sa akin. Papadudod sa lahat ng lalaking pinagpakitan ko noon, nayaaminin ko na kay Nelson talaga ako pinaka nahirapan. Oo, pinapansin at kinakausap naman niya ako pero saglit lang talaga at palagi pang malamig ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko alam kung hindi niya lang ba talaga ako type o baka nagpapakipot lang talaga siya sa akin. Kaya naman umeffort talaga ako para mapansin niya. Kung noon ay isang beses sa isang linggo lang kung pumunta ako sa simbahan namin. Naging madalas na po yun mula na nga nang makilala ko si Nelson. Tumutulong ako sa ibang gawain ng church namin kagaya ng community service at pagpunta sa mga bahay ng iba naming churchmates para sa mga munting pagtitipon. Nagpa-practice din ako sa mga activity na hindi ko talaga ginagawa dati dahil naiinip ako sa mga yon. Sobrang active po kasi talaga ni Nelson sa mga church activity namin at yon ang nakikita kong paraan para magkalapit kaming dalawa. Dahil nga sa effort ko, papadudot, ay nagawa kong malaman sa ibang mga churchmate namin ang mga bagay-bagay tungkol kay Nelson. Nalaman ko na nag-iisang anak lang din pala siya at matagal nang patay ang tatay niya. Kaya tanging nanay na lamang niya ang kasama niya sa buhay. Nalaman ko rin na masipag pala talagang tao si Nelson dahil bukod sa mga church activity, pag-aaral at pagtatrabaho ay siya lang din ang nag-aalaga sa nanay niya na medyo mahina na dahil sa sakit nito sa kidney. Doon ako lalong humanga sa kanya, papadudot. At doon ko rin naramdaman na gusto ko talaga siyang maging boyfriend. Ako pa naman yung tipo ng babae na hindi susuko hanggat hindi ko nakukuha ang gusto ko, mapabagay man o tao. Papadudot, ilang 3 linggo na noon ang nakalipas mula nang makilala ko si Nelson pero wala pa ring pagbabago sa closeness naming dalawa. Medyo malamig pa rin ang pakikitungo niya sa akin at hindi pa rin siya gaanong kasweet kapag nag-uusap kami. In short ay mukhang hindi pa rin talaga siya interesado para sa akin. Kaya umisip pa ako ng ibang paraan na pwede kong gamitin para maging mas close kaming dalawa. Isa sa mga bagay na nalaman ko tungkol sa kanya ay ang pagiging mahilig niya sa music at sa mga bata. Kaya naman sinabi ko kay Nelson, papadudot, na magkakaroon kami ng mini event sa bahay namin para sa mga batang lumaki sa bahay ampunan. Nakita ko ang tuwa at excitement sa mga mata ni Nelson, lalo na nang itanong ko sa kanya kung pwede ba siyang tumugtog at kumanta sa event na yon. Hindi naman niya tinanggihan ang invitation ko, papadudot. Nag-thank you pa siya kasi matagal na raw siyang hindi nakakatugtog sa isang event. Sobrang excited na raw niya at sana daw ay mapasaya niya ang mga bata. Ang hindi niya alam, papadudot, ako naman ang nananalangin noon na sana ay mapasaya niya ako kapag nasolo ko na siya sa bahay namin.
Araw pa naman ang Sabado yon at buong araw nawala si Daddy sa bahay dahil may lalakarin siya sa trabaho niya. Kaya ang naisip ko noon ay buong araw ko rin na masusolo si Nelson sa loob ng bahay namin. Nako, Clara, mag-ingat ka dyan sa kalokohan mo ah. Alam mo naman na bawal sa church natin na may makitang magkasama na lalaki at babae sa loob ng isang bahay na walang ibang kasamang magulang. Oo, sinisigurado ko rin naman na kapag ganitong oras, busy ang mga kapitbahay namin kaya walang pwedeng gumawa ng chismis sa amin ni Nelson. Naku Lori, nandito na pala si Nelson. Nakita ko rito sa may bintana namin na siyang nagbukas ng gate. Tawagan na lang kita mamaya. Bye! O sige, good luck sa'yo. Bye! Clara? Tao po. Oh Nelson, ikaw na pala yan. Kanina pa kita hinihintay eh. Sorry ha. Sinamahan ko kasi muna si nanay sa treatment niya bago ako bumiyahe papunta dito. Ayos lang. Lika, pasok ka. Wala pa pala ang mga bata dito sa bahay niyo? Akala ko bago magtanghalian magsisimula ang event. Papunta na sila. Medyo malilate lang din. Samahan mo pala muna ako sa kwarto. May kukunin lang ako doon. Ha? Baka pwedeng mamaya mo na lang kunin. Ano ka ba? Wala naman akong gagawin na masama sa'yo. Nandun kasi ang piano ko. Hindi ko kayang buhatin kung mag-isa lang ako. Okay. Sige. Ang laki pala ng kwarto mo. Saan ba dito nakalagay ang piano mo? Bakit sinarado mo yung pinto? Clara, sandali lang. Itigil mo nga yung paghalik mo sa akin. Ikaw naman, Nelson. Napakapakipot mo. Hayaan mo na nga lang ako sa ginagawa ko. Alam mo, lalabas na ako. At mabuti pa siguro kung umalis na rin ako. Dahil parang wala namang event na mangyayari dito sa bahay niyo eh. Eh di tayo na lang ang gumawa ng event dito sa kwarto ko. Clara, sandali nga. Pwede bang itigil mo na yung ginagawa mo sa akin? Mali to eh. Clara, nasan ka? Nakapag-almusal ka na ba? May dala akong pagkain dito. Si Daddy? Hindi pwede to. Dapat mamaya pa siya uwi ah. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Lalabas na ako ng kwarto mo at sasabihin ko sa kanya lahat ng kalokohan mo na to. Hindi! Hindi ka lalabas! Nelson, tama na! Ayoko sabi! Bitawan mo ako! Clara, ano ba yung sinasabi mo? Bakit pinupulit mo yung damit mo? Bitawan mo ako! Bitawan mo ako, Nelson! Lintik na! Anong ginagawa mo sa anak ko? Sir, wala mo akong ginawa na kahit ano kay Clara. Magpapaliwanag po ako. Wala po akong... Papatayin kitang hayop ka! Papatayin kita! Daddy, tama na po! Bitawan niyo na po si Nelson! Baka mapatay niyo siya! Papadudod sa sobrang takot ko po na mahuli kami ni Daddy at malaman niya ang tungkol sa kalokohan na gusto kong gawin kay Nelson ng araw na yon, ay bigla na lamang po akong nagsisigaw at sinira ang suot kong damit upang palabasin na may ginawang masama sa akin si Nelson. Kaya nang pumasok si Daddy at makita niya na nasa sahig na ako ng kwarto at sira-sira ang damit ko, ay agad niyang sinugod si Nelson, Papadudot. At halos mabugbog niya ito. Mabuti na lamang po at may pumasok na kapitbahay namin at kaagad na napahinto si Daddy sa ginagawa niyang pananakit kay Nelson. Papadudot, bawal po kasi talaga sa relihiyon namin ang makita na magkasama ang isang babae at lalaki sa isang kwarto, lalo na kung hindi pa sila kasal. At malaking kahihiyan kapag nalaman ng tao na ako mismo ang nagpapunta kay Nelson sa bahay namin. Kaya naman nawala na po talaga ako sa maayos na pag-iisip ng mga oras na yon at gumawa na lamang ako ng kwento.
Medyo mahigpit din po ang relihiyon namin sa mga ganitong klase ng pangyayari. Hindi namin ito basta-basta pinapaalam sa pulis o iba pang mga kinakaukulan. Kaya ang ginawa po ng kapitbahay na kasapi din namin sa aming relihiyon ay tumawag sa ibang kasamahan namin sa simbahan upang sunduin kami. Iyak po ako ng iyak ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hindi dahil sa takot kung hindi dahil sa guilty at kahihiyan sa mga nangyari. Nakita ko kasi ang mukha ni Nelson na may bahid ng dugo at malaking pasa dahil sa mga suntok ni Daddy. Nakita ko ang galit sa mga mata niya sa talas ng tingin niya sa akin. Alam ko, Papa Dudut, at ramdam ko na galit siya sa akin ng mga oras na yon. Lalo na nang magkaharap-harap kami sa opisina ng pastor ng aming simbahan. Nelson, tinawagan mo na ba ang nanay mo? Opo, Pastor. Pero baka hindi pa po siya makapunta kaagad dahil mahina pa po ang katawan niya. Kaka-dialysis lang po kasi sa kanya kanina, kaya hirap pa po siyang makakilos. Pero sa ganitong pangyayari, alam mo naman na kailangan niyang makarating, di ba? Opo. Pero sana po maintindihan niyo na may sakit si nanay, kaya nga hindi rin po siya masyado nakakapunta sa mga church service natin. Kung ganon, ipapasundo ko na lang siguro siya sa mga kasamahan natin. Kahit naman ipakausap mo sa amin ang nanay ng rapist na yan, Pastor, hindi pa rin magbabago desisyon ko na ipakulong siya. Sir, wala nga po akong kahit na anong ginawang masama sa anak niyo. Napakasinungaling mong hayop ka! Huling-huli ka na sa akto, tumatanggi ka pa! Tama na yan. Mamaya na tayo magtalo-talo kapag nandito na ang nanay ni Nelson. Ngayon, gusto ko munang marinig mula kay Clara ang nangyari sa loob ng bahay ninyo. Clara, paano ba talaga nakapasok si Nelson hanggang sa loob ng kwarto mo? Clara, please, sabihin mo ang totoo na wala akong kasalanan. Tumahimik ka dyan! Kung hindi, sasamahin ka talaga ulit sa akin! Sandali lang! Sandali lang! Si Clara ang tinatanong ko at boses niya lang ang gusto kong marinig ngayon. Clara, sabihin mo kung ano talaga ang nangyari bago makapasok ng kwarto mo ang daddy mo. May kumatok po kasi sa pinto ng bahay namin. Nang buksan ko po, nakita ko na si Nelson pala ang bisita namin. Akala ko si Daddy ang pakay niya kaya sinabi ko po kaagad na nawala si Daddy doon at may pinuntahan. Hindi ko naman po talaga siya dapat papapasukin pero tinulak niya po ako. Hinila niya ako papasok sa loob ng bahay at papasok ng kwarto. At doon po, doon niya po sinimulang sirain ang damit ko. Clara, alam mo hindi totoo yung mga sinasabi mo. Please naman. Wala akong kasalanan sa'yo. Wala akong kahit na anong ginawa sa'yong masama. Parang awa mo na, Clara. Sabihin mo sa kanila ang totoo. Hindi kita sinaktan. Ikaw mismo nagpapunta sa akin sa bahay niyo. Hayop kang rapist ka! Huwag mong ginagawa sinungaling anak ko! Tama na yan! Igalang nyo naman ang opisina ko. Mabuti pa, Nelson, lumabas ka muna. Mamaya na lang tayo mag-usap kapag dumating na ang nanay mo. Pero Pastor… Ang sabi ko, lumabas ka na, di ba? O gusto mo tumawag na ako ng pulis para tuluyan ka ng makulong? Sige po, Pastor. Lalabas na po ako. Ngayong wala na si Nelson, tatanungin ulit kita, Clara. Totoo ba ang lahat ng mga sinabi mo? Opo, Pastor. Totoo po ang lahat ng sinabi ko. Pinagtangkaan po talaga ako ng masama ni Nelson. Matagal mo na bang alam na may pagtingin siya sa'yo? Dati ko pa po nararamdaman na may gusto siya sa akin. Pero iniiwasan ko lang po siya. Hindi ko nga po alam kung paano niya nalaman ang address ng bahay namin. Kaya nagulat po talaga ako nung mapagbuksan ko siya ng pinto kanina. Hindi ko talaga palalampasin ang pangyayaring ito. Idedemanda ko ang Nelson na yan. Sisiguraduhin ko na mabubulok yan sa bilangguan. Kahit ikamatay pa ng nanay niya. Baka naman pwedeng pag-usapan na lang natin to.
Malaking kahihiyan at iskandalo to sa reliyon natin. Maaari naman silang bigyan ng parusa ng simbahan natin. Sila? Sino pong sila, Pastor? Si Nelson at ang nanay niya. Anumang kasalanan ang nagawa ng anak ay pananagutan din ng magulang dahil sa kanilang kapabayaan. Kaya sa mga ganitong klase ng pagkakasala, dapat na dalawa silang maparusahan. Papa Dudut, pinangatawanan ko na talaga ang kwento ko na pinagtangkaan ako ng masama ni Nelson sa sariling bahay ko. Sobrang nakaka-guilty lalo na sa part na nalaman kong hindi lang si Nelson ang pwedeng maparusahan ng simbahan namin kung hindi pati na rin ang nanay niya. Pwede silang mapatalsik sa aming relihiyon o sa lugar namin. Ang parusa ay nakadepende sa mga taong may mataas na katungkulan sa simbahan namin. Pero ganun pa man ay nagsampa pa rin ang kasong attempted rape si Daddy kay Nelson. Kaagad pong nadakip si Nelson at nakulong. At habang nasa presinto kami, Papa Dudut, ay nakilala ko ang nanay ni Nelson. Payat na payat ito at halata sa kanya na mahina nga ang kanyang katawan kagaya ng sinasabi ni Nelson kay Pastor. Nakiusap siya sa amin ni Daddy na iatras namin ang demanda. Umiyak at nagbakaawa ang nanay ni Nelson habang paulit-ulit na sinasabi na hindi masamang tao si Nelson. Alam ko naman yon, Papa Dudut. Sa maikling panahon na nagkakilala kami noon ni Nelson ay naramdaman ko na may mabuti siyang puso. Pero hindi ko kakayanin ang kahihiyan na pwede kong harapin at ang masira ang pangalan ni Daddy sa oras na aminin ko sa kanila ang katotohanan. Kaya naman nangako ako noon sa sarili ko na walang ibang makakaalam na kasinungalingan lang ang lahat ng sinasabi ko sa kanila. Papa Dudut, mabilis na kumalat sa simbahan namin ang nangyari sa bahay. Nagkaroon din ito ng iba't ibang version ng kwento. Na matagal ko na raw palang stalker si Nelson at napansin daw nila na palagi itong nakatingin sa akin sa mga church service namin. Na siguro daw ay may lahing baliw sina Nelson kaya niya nagawa ang pagtangkaan ako ng masama. Karma daw ang nangyari sa pagkakakulong kay Nelson dahil masamang babae daw ang nanay niya. At marami pa akong iba't ibang version na narinig, Papa Dudut, at halos lahat ng yon ay puro kasiraan kay Nelson. Dahil matagal na nga kami sa lugar namin at kilala si Daddy na may mataas na katungkulan sa simbahan, ay mas pinaniwalaan nila ang kwento ko. Wala ako halos narinig na kumampi kay Nelson. Lahat sila ay galit na galit din kay Nelson na parabang sa kanila ito may ginawang kasalanan. Inayaan ko lang ang lahat ng mga naririnig ko. Wala na akong ibang sinabi sa kanila, Papa Dudut, kagaya ng payo ng pastor namin. Hindi ko na rin tinama pa ang iba't ibang version ng kwento na alam nila. Dahil ang mahalaga para sa akin ng mga oras na yon ay manatiling malinis ang pangalan namin ni Daddy sa simbahan namin. Uy, Clara, buti naman nakapunta ka dito sa church natin. Oo nga eh. Hindi rin muna kasi ako pinapalabas ni Daddy ng bahay namin. Hindi nga rin muna niya ako pinapapasok sa school. Ganun ba? Ang tagal din nating hindi nakapag-usap eh. Pero kumusta ka na? Mas maayos na kaysa nung nakaraang mga araw. Mabuti naman kung ganun. Pero Clara, totoo ba yung nangyari? Hindi ko na kasi alam kung ano yung totoo sa mga kwento na naririnig ko eh. Ang daming version eh. Pero alam mo, nagigilty ako kasi dapat talaga hindi ko na pinakilala sa'yo si Nelson. Kung alam ko lang na may pagkamanyakis pala yung lalaking yun, dapat hindi na ako nakipagpustahan sa'yo. Hindi naman kasi halata sa kanya na masamang tao siya eh. Uy, ba't ka umiiyak? Nahihirapan pa rin kasi ako hanggang ngayon eh. Pakiramdam ko, gabi-gabi akong pinabangungot ng dahil sa nangyari sa bahay. Sorry, hindi ko na siguro dapat tinanong pa. Alam ko naman na mahirap talaga sa iyo yung nangyari. Na-trauma ka sa ginawa ni Nelson sa'yo. Hayop pala yung lalaki na yun, napakamanyak. Mabuti na lang talaga't nakulong na siya. Ayos lang. Huwag ka mag-alala. Ang totoo,
Nagigilty lang kasi talaga ako hanggang ngayon eh. Guilty? Bakit naman? Kasi Lori, hindi naman talaga masamang tao si Nelson eh. Mali ang iniisip ng iba sa kanya. Ha? Anong ibig mong sabihin? Lori, ako yung may kasalanan dito kung bakit nakulong si Nelson. Inosente talaga siya. Teka, naguguluhan ako eh. Magtapat ka nga sa akin, Clara. Ano ba talagang nangyari ng araw na yun? Lori, hindi talaga ako pinagtangkaan ng masama ni Nelson. Dapat kasi hahalikan ko lang siya noon para maakit ko siya at mapaamin na gusto niya rin ako. Kaya lang biglang dumating si Daddy. Tapos nagpanik na ako kaya nagsisigaw na lang ako. At umarte na may ginagawang masama sa akin si Nelson. OMG, Clara! Paano mo nagawa ang bagay na yun? Nagpanik na nga ako eh. Natakot ako. Ayoko mapagalitan ako ni Daddy tsaka ayoko masira ang pangalan namin dito sa church natin. Kaya nagsinungaling ka at gumawa ka na lang ng kwento? Alam mo ba na dahil sa ginawa mo, pabalik-balik ngayon sa ospital ang nanay ni Nelson? Lalo siyang nanghihina at lalo silang nababaon sa utang dahil sa paghahanap ng nanay niya ng pera sa pampiyansa para kay Nelson. Kaya nga lalo ako nagigilty. Sinabi ko na nga rin kay Daddy na i-atras na namin ang kaso at hayaan na lang sina Pastora magparusa kay Nelson. At hahayaan mo talaga na parusahan nila si Nelson? Kahit wala naman siyang kasalanan? At least hindi siya makukulong. Ang tibay naman ng sikmura at konsensya mo, Clara. Naghihirap na nga yung mag-ina na yun tapos lalo mo pang pahihirapan ang buhay nila? Anong klaseng pag-iisip meron ka? Huwag ka na magalit sa akin, Lori. Alam ko naman na kasalanan ko talaga lahat to eh. At hindi na talaga kinakaya ng konsensya ko kaya sinabi ko na sa'yo ang totoo. Hindi ko kailangan na kampihan mo ko dahil ako talaga ang masama dito. Pero ang gusto ko lang, makinig ka sa akin. At itago mo lahat ng mga nalaman mo. Ano pa bang magagawa ko? Ayoko rin namang madamay pa sa gulo na to. Pero please lang, Clara. Pakiusapan mo naman ang daddy mo na iatras ng demanda kay Nelson. Kahit yun na lang ang magawa mo. Dahil hindi mo alam ang hirap na pinagdadaanan ng nanay niya ngayon para lang makahanap ng perang pampiyansa sa kanya. Papa Dudut, may konsensya naman po ako kahit papaano. Kaya nga po gabi-gabi akong hindi nakakatulog noon dahil sa nangyaring yon. Gabi-gabi rin po akong umiiyak dahil hindi ko maitama ang mali ko. Hindi ko magawang sabihin sa lahat ang totoong nangyari. Pero pinipilit ko pa rin na pigilan ang sarili ko na aminin ang katotohanan. Ang nasa isip ko kasi noon, Papa Dudut, alam ko na makukonvince naman ni na pastor at iba pa naming churchmate si Daddy na iatras ang demanda. Ayaw talaga kasi ng gulo o iskandalo ng relihiyon namin. Anumang hindi pagkakaunawaan, sakitan o masamang pangyayari, krimen man o hindi, hanggat maaari ay inaayos ng mga pastor sa amin o kung sino mang may mataas na katungkulan sa simbahan. Pagkakasunduin ang dalawang involved sa gulo at paparusahan nila ang dapat na parusahan. Hanggang sa makalimutan na nga ng lahat ang pangyayaring yon. Ganon po ang gusto ko na mangyari, Papa Dudut. Na iatras na ni Daddy ang demanda kay Nelson at hayaan na lamang ang simbahan na magparusa sa kanya sa kasalanan na hindi niya ginawa. Sigurado naman kasi ako na hindi kasing bigat ng parusa sa bilangguan ang ibibigay na parusa ng simbahan namin kay Nelson at sa nanay niya. Alam ko na inosente talaga siya pero hindi ko kaya na sirain ang pangalan ko para lamang malinis ang pangalan niya. Kaya eto lang ang tanging paraan na nakikita ko noon para matulungan siya.
ang i-convince si Daddy na iatras na namin ang demanda laban kay Nelson. Kahit papaano rin papadudot ay nakahinga na nga ako ng magaan. Noong nalaman ko na pansamantalang nakalaya si Nelson dahil sa piyansa na ibinayad ng nanay niya. Ang balita ko nakalabas na raw ng kulungan ng hype na Nelson na yon. Narinig ko rin po yan sa simbahan kanina. Lintik talaga. Dapat hindi siya tinulungan ng ibang kasapi natin sa simbahan eh. Sigurado kung sila nag-abot ng pera para makaipon ng pampiyansa ang nanay ng Nelson na yon. Mabait naman po ang nanay ni Nelson, Daddy. Kaya po siguro marami ang tumulong sa kanya para makaipon ng sapat na pera. Anong mabait? Eh yun din naman ang sabi nila kay Nelson nung bago pala siya umati sa simbahan natin ah. Kunwaring maamong tupa ang mukha at kilos. Demonyo naman pala ang budi ng hayop na yon. Daddy, kinausap nga po pala ako kanina ni Pastor. Ano na namang sinabi niya sa'yo? Tungkol pa rin po sa nangyari dito sa bahay. Huhulaan ko. Gusto niyang kumbinsihin mo ako na i-atras natin ang demanda kay Nelson. Tama ba? Opo, Daddy. Ganon nga po. Alam mo, hindi ko maintindihan ang pastor natin na yan eh. Gusto niya ng katahimikan sa simbahan at relihiyon natin. Pero hindi niya naman maitama ang mali na ginagawa ng mga kasapi natin sa simbahan. Pero hindi po ba may nakalaan naman po silang parusa para sa mga kasapi na nagkasala? Oo nga! Pero sa ginawa ng hype na Nelson na yun sa'yo, hindi ko aaya na sila magbigay ng mababaw na parusa. Pero Daddy, mukha naman pong tama sina Pastor. Para sa ikatatahimik nating lahat, bakit hindi na lang po natin iatras ang demanda kay Nelson? Bakit ko naman gagawin yon? Parang sinabi mo na rin na hayaan ko na lang siya nasaktan at gawin ka na masama. Ikaw pa na nag-iisang anak ko? Kaya kahit ilang pastor pa ako mausap sa akin, hindi na magbabago ang desisyon ko, Clara. Dahil gusto kong makitang nabubulok sa bilangguan ng hype na Nelson na yon. Daddy, ako na po yung nakikiusap. Iatras na lang po natin ang demanda sa kanya. Ano ba yung sinasabi mo, Clara? Ginawan ka na nga na masama ng lalaki na yon. Tapos ang gusto mo pa, hayaan natin siyang makalaya na lang at muli magpasarap sa buhay niya. Eh kung gawin niya ulit yun sa ibang babae. Mabuting tao po si Nelson. Kung mabuting tao siya, hindi kanya pagtatangkaan na masama. Hindi niya naman po talaga ako pinagtangkaan ng kahit na ano. Wala po siyang ginawa na kahit anong masama sa akin. Teka nga, linawin mo nga yung sinasabi mo, Clara. Daddy, nagsinungaling po ako sa inyo. Lahat po ng sinabi ko na nangyari, gawa-gawa ko lang. Hindi totoong pinagtangkaan kanyang pagsamantalahan dito sa loob ng pamamahay natin? Oo po. Ako po talaga nagpapunta sa kanya dito. Tapos bigla po kayong dumating. Nataranta po ako at natakot. Kaya po sumigaw na lang ako at nagpanggap na ginagawa ng masama ni Nelson. Daddy, wala po talagang kasalanan si Nelson. Inosente po siya. Iatras na po natin ang demanda sa kanya, please. Hindi natin gagawin yan. Pero Daddy, wala po talaga siyang kasalanan. Aaminin ko na lang po ang totoo sa kanilang lahat. Sasabihin ko po na nagsinungaling ako at aakuin ko na lang lahat ng kaparusahan na dapat sa kanila ng nanay niya. Yan ang hindi mo gagawin, Clara. Dahil alam mo kung anong pwedeng mangyari sa pangalan natin kapag nalaman nila ang totoo. Alam mo kung ano ang pwedeng mawala sa atin. Kaya ito ang tandaan mo. Wala kang kahit na sinong pagsasabihan ng tungkol sa bagay na yan. Wala! Dahil kapag lumabas ang totoo, itatakwil talaga kita bilang anak ko. Papadudot siguro nga ay nagmana talaga ako sa daddy ko. Pareho kami na gustong ingatan ang aming imahe at pangalan sa ibang tao. Yung kahit makatapak o makapanakit na kami ng iba ay ayos lang. Basta nananatiling malinis ang pangalan namin sa paningin at pandinig ng iba. Sa kanya ko talaga siguro namana ang ugali ko na pagiging makasarili. Walang ibang mahalaga sa amin kung hindi ang aming mga sarili lamang.
Pero papadudot, nilalamon na po talaga ako ng konsensya ko ng mga panahon na yon. Kaya po ilang beses ko rin pong iniyakan si Daddy at pinakiusapan na iatras na namin ang demanda kay Nelson. Pero sinabi niya na ayaw niyang mapahiya at mag-isip ng masama ang ibang tao sa amin. Na kailangan daw ay makita ng lahat na ako talaga ang biktima sa nangyari. Hindi niya raw hahayaan na mangyari na dahil sa kalokohan ko ay mawala sa kanya ang katungkulan niya sa simbahan na matagal niyang iningatan at pinagpaguran. Kaya para daw sa ikakatahimik namin ay gusto niya raw talaga na makulong si Nelson. Naging triple po tuloy ang pagka-guilty ko noon, Papa Dudut. Gustong gusto ko na po kasi talagang itama ang naging pagkakamali ko. Pero paano ko gagawin yon kung ang gusto ng daddy ko ay ipagpatuloy ang kasinungalingan na inumpisahan ko? Papadudot, may 3 buwan din ang lumipas bago ako bumalik sa pag-aaral ko noon. Kinuha ko ulit ang mga subject na hindi ko na nagawang pasukan at tapusin bago nangyari ang gulo sa pagitan namin ni Nelson. Mahirap pero pinilit ko na ibalik sa normal ang buhay ko. Lalo na at hindi ko na rin nakita pa noon si Nelson. Hindi na kasi siya uma-attend ng mga church service namin, Papa Dudut. Ang balita ko rin ay lumala raw ang sakit ng nanay niya kaya kinailangan niya itong palaging bantayan. Huminto na rin daw siya sa pag-aaral dahil nga sa nabaon na raw sila sa utang. At siguro dahil na rin sa kahihiyan ay hindi na siya nagpapakita pa sa simbahan namin. Hindi pa rin inatras ni Daddy ang demanda, Papa Dudut. Pero si Pastor ay hindi rin sumuko sa pagkumbinse kay Daddy na tapusin na ang gulo. May nakahanda naman na raw na parusa para kay Nelson at sa nanay nito. At mas okay na raw yon kesa mas skandalo pa ang simbahan at relihiyon namin. Pero ng mga oras na yon ay buo pa rin talaga ang isip ni Daddy na makitang nabubulok sa loob ng bilangguan si Nelson. Naku Clara, hindi pala ako makakasabay sa iyo umuwi. May practice pa kasi kami ng sayaw para sa isang subject namin eh. Sorry ha. Ay, ano pa bang magagawa ko? Hindi naman kita pwedeng kalad ka rin para sumabay sa akin. O siya, mauna na akong umuwi. Maglalakad na lang ako papunta doon sa may sakay ng tricycle. O sige, babalik na rin ako sa gym. Ingat ka. Ingat ka rin mamaya. Bye! Clara, sandali. Nelson, anong ginagawa mo dito? Gusto lang kita makausap kahit saglit lang. Pero alam mo naman na hindi tayo pwede mag-usap kung di natin kaharap sina Pastor, di ba? At alam ko rin na hindi ka magsasabi ng totoo kapag kaharap natin sila. Lalaki lang kasi ang gulo na to kapag nalaman nila na nagkita tayo ng walang ibang kasamang tao. Kaya please, umalis ka na lang, Nelson. Sino ba nag-umpisa ng gulo na to? Hindi ba ikaw naman, Clara? Nelson, I'm sorry. Sorry? Para saan? Para sa mga kasinungalingan na inimbento at pinagkalat mo? Clara, hindi mo alam kung paano mo sinira ang buhay ko. Nelson, nasasaktan ako. Bitawan mo braso ko, aray. Alam mo ba kung ano ginawa nila sa akin sa bilangguan? Ha? Pinugbog nila ako dun sa loob. Maraming beses at paulit-ulit. Dahil ang sabi nila, masamang tao raw ako. At ang masasamang tao raw na kagaya ko, hindi na dapat binubuhay sa mundong ito. Pero Clara, wala akong kasalanan. Inosente ako. At ikaw mas nakakaalam nun. Hindi ko naman sinasadya talaga eh. Nagpanik lang ako nung dumating si Daddy sa bahay. Kung hindi mo sinasadya, bakit hindi mo binawi ang lahat ng kasinungalingan na sinabi mo? Dahil natakot na ako. Natakot ako sa sasabihin ng ibang tao sa amin, lalo na sa akin. Kaya ayos lang sa'yo kahit makasira ka ng buhay ng ibang tao. Palibhasa kasi, hindi ka lumaki sa hirap eh.
Hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdaanan ko mula ng bata pa ako. At ngayon, dinoble mo pa ang hirap na pinagdadaanan ko dahil sa kasinungalingan mo. Dinamay mo pa ang nanay ko. Nang dahil sa'yo, lalong lumubha ang sakit niya. Ikaw, Clara, ang punot-dulo ng pagkasira ng buhay ko! Nelson, please. Please, nasasaktan na talaga ako. Bitawan mo na ang braso ko, Ara. Tinakwil kami ng halos lahat ng kamag-anak namin. Tinakwil kami kahit ng mga dati naming kaibigan. Ilang beses na lumuhod at nagmakaawa ang nanay ko sa kung kani-kaninong tao para lang makahiram siya ng pampiyansa sa akin. Ilang mura at sigaw ang tinanggap niya para lang makakuha siya ng pera. Clara, wala naman kaming kasalanan sa'yo eh. Wala akong kahit na anong naging kasalanan sa'yo. Pero bakit? Bakit kailangan mong gawin to sa akin? Bakit kailangan mong sirain ang buhay ko? Nelson? Anong ginagawa mo kay Clara? Tandaan mo to, Clara. Pagsisisihan mo ang lahat ng ginawa mo sa akin. Pagsisisihan mo habang buhay ang pagsira mo sa buhay ko! Hoy, Nelson! Bumalik ka dito! Lori, hayaan mo na siyang umalis. Ayos ka lang ba? Gusto mo bang tawagan ko ang daddy mo? Wag na please. Ayoko malaman niyang tungkol dito. Ayoko mas maging magulo ang lahat. Hindi naman ako sinaktan ni Nelson eh. Ay, sige, ikaw ang bahala. Halika, aalalayan na kitang tumayo. Pero kaya mo bang maglakad? Oo, kaya ko. Kaya ko. Salamat, Lori. Papadudot, sa totoo lang po ay natakot ako noon sa biglang pagsulpot ni Nelson sa harapan ko. Lalo na sa paraan niya ng pakikipag-usap sa akin. May gigil at galit ang bawat salitang binitawan niya. Ramdam ko rin ang bigat na dinadala niya dahil sa luha sa kanyang mga mata. Yon ang unang pagkakataon na nakita ko ulit siya pagkatapos naming magharap-harap noon sa presinto. Malaki po ang pinayat niya. Nagkaroon din siya ng makapal na balbas at bigote. Halos lumampas na rin sa may batok niya ang makapal niyang buhok at halata sa lalim ng eyebags niya na ilang araw na siyang hindi nakakatulog ng maayos. Malayong malayo na po ang itsura niya sa gwapong Nelson na nakilala ko dati. At alam ko na lahat ng yon ay dahil sa akin. Nang makauwi po ako ng bahay ay hindi ko sinabi kay Daddy ang tungkol sa ginawa sa akin ni Nelson, Papadudut. Pinakiusapan ko rin po si Lori na sana ay wala na siyang ibang pagsabihan para hindi na rin lalo pang maiskandalo si Nelson. Sa ginawa niya kasing yon ay alam ko na siya lang din ang mas mapapahamak. Kaya pinilit ko na lamang ang sarili ko na pakalmahin at itago ang lahat. Bakit parang ang daming tao ngayon sa labas ng simbahan? Oo nga po, Daddy. Napansin ko rin po yun kahit kanina nung nagpark tayo ng sasakyan sa labas. Wala namang espesyal na okasyon ngayon. Tsaka masyado pang maaga para sa service ni Pastor. Baka po merong may birthday kaya parang may okasyon ngayon. O siya, sige, maiwan muna kita dito. Pupuntahan ko lang muna si Pastor sa opisina niya, ha? Sige po, dito ko na lang po kayo hihintay na makabalik. Nasaan kaya si Lori? Nakita ko ng mama niya sa labas kanina eh. Bakit hindi ko pa rin siya nakikita dito hanggang ngayon? Clara, nandito ka na pala sa simbahan. Medyo kararating lang din. Saan ka pala galing? Nakita ko na kasi ang mama mo sa labas kaya akala ko makikita kagad kita. May inayos lang akong gamit sa stockroom. Ah, okay. Lori, bakit pala parang ang daming tao ngayon dito sa simbahan? Akala ko meron lang may birthday pero parang hindi naman kasi ang seseryoso ng mukha ng mga churchmate natin. Clara, hindi mo pa ba alam ang nangyari? Magtatanong ba ako kung alam ko na? Ano ba kasi yun? Ano kasi? May nangyaring hindi maganda sa bahay ni na Nelson kaninang umaga. Ha? Ano yun? Sabihin mo sa akin, Lori. Ay,
Namatay na kasi yung nanay ni Nelson kahapon. Tapos kaninang umaga, nakita naman siya ng pinsan niya sa bahay na walang malay. Clara, huwag ka masyadong mabibigla sa susunod kong sasabihin sa'yo ha. Pwede bang sabihin mo na lang sa akin ang lahat ng nalalaman mo, hindi yung pinapakaba mo pa ako ng ganito? Clara, si Nelson kasi, nagtangka siyang magpakamatay. Nang makita siya ng pinsan niya sa loob ng bahay nila, may katabi siyang bote ng muriatic acid. Yun ang ininom niya para subukan na tapusin ang buhay niya. Ano? Lori, sigurado ka ba dyan sa mga sinabi mo? Oo, kasi yun ang kanina pang usap-usapan dito sa simbahan. Kumusta si Nelson? Maayos na bang lagay niya? Nakaligtas ba siya mula sa ginawa niya? Hanggang ngayon, critical pa rin ang lagay niya. Ang narinig ko pa mula sa mga kasapi natin dito sa simbahan na may mataas na katungkulan, nagtatalo sila kung magpapadasal pa ba sila para sa kaligtasan ni Nelson o hindi na. Alam naman kasi natin na napakalaking kasalanan ang ginawa niya. Ako may kasalanan nito eh. Kasalanan ko kung bakit yung nagawa ni Nelson. Huwag mong sabihin yan. Hindi mo naman inutos kay Nelson na subukan niyang magpakamatay eh. Pero kung dahilan ko bakit nasira ang buhay niya, kaya parang ako na rin na nagtulak para gawin niya yun. Kasalanan ko talaga to, Lori. Kasalanan ko lahat ng to. Dapat sinabi ko na lang ang totoo. Hindi ko na dapat tinago pa yun. Dapat hindi ko na lang ibinintang sa kanyang naging pagkakamali ko. Tama na, Clara. Baka may iba pang makarinig sa mga sinasabi mo eh. Ay, hayaan mo na lang ang nangyari. Hindi na rin naman natin maibabalik ang lahat eh. Ipagdasal na lang natin na sana mailigtas siya ng mga doktor. Papadudot, bago po ako mapahaguluhol sa loob ng aming simbahan ay nag-decide na akong umuwi na lamang. Pinasabi ko kay Lori na sabihin kay Daddy na nauna na akong umuwi. At nang makarating ako sa bahay ay hindi ko na po talaga napigilan pa ang sarili ko na umiyak ng umiyak. Hindi ako makapaniwala na ang simpleng tuksuhan at pustahan namin ni Lori ay pwedeng makasira ng isang buhay. Naisip ko noon na dapat ay hindi ko na lang sinama sa trip ko si Nelson. Na dapat ay hindi na lang ako nagsinungaling at gumawa ng kwento. At dapat ay hindi ko na lang siya pinahamak. Nang makauwi naman ng bahay si Daddy ay nalaman ko na ligtas na ang buhay ni Nelson, Papadudot. Halos maiyak ako sa tuwa nang marinig ko yon. Pagkalipas lang ng ilang araw ay binalita naman sa akin ni Lori ang naging kalagayan pa ni Nelson. Nagkaroon daw siya ng komplikasyon dahil sa ginawa niya. Nasunog ang lalamunan niya dahil sa ininom niyang muriatic acid. Kaya kinailangan ng butasan ang tagiliran niya at lagyan ng tubo upang doon na padaanin ang lahat ng kakainin niya. At ang lahat ng pagkain na yon ay kailangan ng i-blender upang hindi mahirapan ang katawan ni Nelson na i-digest yun. Ang masama pa doon, Papadudot, ay panghabang buhay na raw ang sitwasyon na yon. Nang kausapin nga raw si Nelson ng mga kasapi ng simbahan namin ay sobra daw ang pagsisisi niya sa ginawa niya. Sinabi raw ni Nelson na parang pinarusahan na kaagad siya ng Diyos dahil sa malaking kasalanan na binalak niyang gawin. Hindi na lang daw talaga niya matanggap na wala na ang nanay niya kaya pumasok sa isipan niya na tapusin na lang ang sarili niyang buhay at sundan na lamang ito. Iniatras na rin namin ni Daddy ang demanda kay Nelson noon, Papadudot. At pagkalipas lang ng 2 buwan ay nalaman ko na umalis na siya sa lugar namin bilang parte at pagtanggap niya ng parusa ng aming simbahan sa kanya. Mula noon ay hindi na ako nakarinig pa ng balita tungkol sa kanya. Papadudot, hindi rin naman po naging madali para sa akin ang tanggapin ang lahat ng mga nangyari. Sobrang na-depress po talaga ako ng mga panahon na yon.
At sumagi na rin sa isipan ko na tapusin na lamang ang buhay ko. Dahil alam kong yon lang ang sapat na kabayaran sa kasalanan na mga nagawa ko. Gustong gusto ko na kasi talaga na matanggal ang bigat na nararamdaman ko sa dibdib ko. At sigurado ako na mawawala lang yon kapag tinapos ko na ang buhay ko. Sa kabilang banda, Papa Dudut, ay hindi ko rin po yun ginawa dahil ang naiisip ko noon ay ayoko nang madagdagan pa ang kasalanan ko. Kaya pumayag ako sa gusto ni Daddy na magpa-check up ako sa isang espesyalista sa pag-iisip. Natulungan naman ako nito na kahit papaano ay mabawasan ang matinding depression na pinagdadaanan ko. Hindi ko masabi-sabi na tuluyan na yung nawala, pero kahit papaano ay nagagawa ko ng makatulog ng maayos noon. At paunti-unti ay sumisigla na ako sa tulong na rin ni Daddy. Pero Papa Dudut, kung kailan naman po unti-unti nang nakakabangon noon, ay saka naman po dumating ang isang pangyayari sa buhay ko na hindi ko alam kung pagsubok ba o parusa sa akin. Namatay kasi ang daddy ko nang dahil sa isang aksidente. Sumabog ang tangke ng LPG sa gusali na pinagtatrabahuhan niya at kasama siya sa mga nasawi. Noong ko ulit naramdaman, Papa Dudut, na para bang gusto ko na lang biglang maglaho sa mundong ito. Dahil ang kaisa-isang tao na kasama ko sa buhay ko at hindi napagod na alalayan ako ay nawala pa sa akin. Sa pangalawang pagkakataon ay pinilit kong magpakatatag. Ayoko nang tuluyan pang masira ang buhay ko dahil sa mga naging kasalanan ko. Tumira ako noon sa mga kamag-anak ko at nagpatuloy sa pag-aaral habang pilit na kinakalimutan ang lahat ng mapait na parte ng alaala ko. Mahirap, sobrang hirap po, Papa Dudut. Pero wala naman akong ibang pagpipilian. Kesa mahirapan akong tanggapin ang lahat ay mas mabuti pa na kalimutan ko na lamang. Pero hindi ko rin naman masasabi na nagawa ko yon, Papa Dudut, dahil kahit halos 20 taon na ang nakakaraan ay parang sariwang-sariwa pa rin dito sa dibdib ko ang sakit. Nagigilty pa rin ako dahil sa kasinungalingan na pinagkalat ko noon. At kagaya ng sinabi ni Nelson sa naging huling pag-uusap namin, habang buhay ko talaga sigurong sisisihin ang sarili ko dahil sa pagsirang ginawa ko sa buhay niya. Papa Dudut, dito ko na po tinatapos ang sulat ko na ito. Maraming salamat po sa pagpili at pagbabasa ng kwento ko para sa araw na ito. At sana sa oras na marinig ko na tong maere sa inyong programa ay maging tulay na ito para tuluyan ko nang makalimutan ang lahat ng masasamang nangyari sa buhay ko. Dahil sa maniwala kayo at sa hindi ay 20 taong ko na pong pinagsisisihan ang kasalanan na nagawa ko noon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Clara. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.